Magandang araw po, mga kaibigan. Welcome po sa Kalil TV. Atin pong tunghayan ang aking kwento na pinamagatang, Give Me a Second Chance. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike po ng aking video, pakiclick po ng subscribe button gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang uploads. Kalil TV. Nakaraan, sinuklay ko ang kanyang buhok sa pamamagitan ng aking mga daliri na tila makinis na parang seda sa ilalim ng aking paghipo. Siya ay napaka-cute bilang isang little puppy. Iniisip ko kung paano ko siya mapoprotektahan mula sa lahat ng mga mata. Kahapon ay walang hiya silang nakatitig sa aking asawa na hindi pinapansin ang nakamamatay na titig na ibinigay ko sa kanila noong nasa mall kami. Wala na ba silang trabaho kaysa sa paglalaway sa asawa ng iba? Gusto kong suntukin lahat ng mukha nila pero ang higpit ng hawak niya sa bewang ko kung hindi ay ma-admit sila sa ospital ngayon. Ano ang nangyayari sa iyong magandang isip? Tanong niya na nagpaalis sa isip ko. Ah, wala. Nagkibit-balikat ako at hinalikan ng noo pero itong si Jerk ay may ibang plano sa maduming isip. Hinila niya ang ulo ko pababa at binigyan ako ng isang makapigil hiningang halik na hindi ko makakalimutan. I'm always yours, huwag kang magselos, aking little kitten. Pang-aasar niya at muli akong hinila pababa para sa isang mapusok na halik. Hinampas ko ang kamay niya at nagpaut ng labi. Hindi ako kitten. Pinagsalikop ko ang aking mga braso sa aking dibdib. Ikaw, ha? Ikaw ang aking little kitten palagi. Inikot niya ang ulo niya at humarap sa akin, hawak ng blue orbs niya ang berdeng mata ko. Isang mahabang buntong hininga ang pinakawalan niya at muling ipinatong ang ulo niya sa kandungan ko. Tabas ba tayo? Namamatay ako sa boring dito na walang ginagawa. I pouted my lips once again at tumingin sa kanya. Baka mamaya, bulong niya at pinulupot ang dalawang kamay niya sa bewang ko saka ikinulong ang kamay niya sa likod ko. Makalipas ang isang minuto ay nakarinig ako ng mahinang hilik at nakangiting nakatingin sa kanya kahit hindi niya ako nakikita. Sinuklay ko ulit ang buhok niya at medyo lumuwag ang mukha niya sa pagtulog. Sa tingin ko hindi ko kayang mahalin ang isang taong ganito kamahal kaysa sa kanya. Kumuha ako ng unan at inayos ito sa likod ko sa kasumandal sa headboard para sambahin ang kanyang posisyon sa pagtulog hanggang sa bumigay ang aking mga mata at pumikit. Naramdaman ko ang mainit na pagdampi sa noo ko at sa pisngi ko kasabay ng pangako. Nanginginig ako sa haplos niya pero nag-enjoy din ako at the same time. Kinaladkad ang labi niya kasama ang collarbone ko at kinagat niya ang leeg ko. Huminga ako ng malalim para pigilan ang ungol ko. Alam kong gising ka na, sabi niya at siniil ng malambot at malambing na halik sa labi ko. Inginulat ko ang mga mata ko at sinalubong ang mainit niyang labi sa labi ko. Pinasadahan niya ako at lumayo pa hanggang sa lumuwag ang kanyang pagkahayop. Sa isang tuloy-tuloy na paggalaw, tumayo siya sa ground at tumingin sa akin. Hindi mo alam kung paano ako nagplano para sa iyo. Maawa ka kapag handa ka na, sabi niya at nakita kong namula ang pisngi ko sa sobrang pula. Magdadala ako ng makakain pagkatapos nito lalabas tayo, parang normal na date lang. Umupo ako sa kama na pinapakita ang mga hubad kong binti para akitin siya. Don't get me wrong, naka-short ako. Hindi na mauulit, babala niya at tumalikod na para lumabas ng kwarto namin. It's been 2 months we get married pero wala pa kaming malikot na bagay tulad ng ginagawa ng mag-asawa. Napakaunawa at pasensya niya. Hindi niya ako pinilit na gawin ang ganoong bagay na hindi pa ako handa, ngunit muli bilang isang killing angel, ay ilang beses ko na siyang akitin para palakasin ang loob niya at gusto ko rin siyang asarin. Ang aming relasyon ay lumalago araw-araw at hindi maaaring paghiwalayin ng sinuman na tinataka ng isang mabigat na buklod na walang sinuman ang maaaring masira. At ngayon may surprise ako sa kanya. Yes, I am going to give my everything to him, at least he deserves all of mine and I'm never going to regret my decision after all, asawa ko din naman siya. Isang blessing na ang pagpapakasal sa isang taong kilala mo sa loob ng higit sa isang taon, at sinusuportahan ka sa iyong up and down at naninindigan para sa iyo sa lahat ng iyong nasira ang nakaraan, at isang best friend sa halos isang taon at lover para sa dalawa. Umasok siya sa kwarto na may hawak na malaking tray. Kahit hindi siya professional cook, pinagluto niya ako. Binalaan niya ako na manatili sa labas ng kusina nang hindi sinasadyang masunog ang aking kamay 2 linggo na ang nakakaraan.
He tried his best to make a portion of delicious food for me and I appreciate his hard work. I feel bad for not being a good wife pero susubukan ko. Nag-aaral ako ng mga kurso sa pagluluto sa YouTube nang hindi niya nalalaman at mapapahanga ko siya balang araw. Masyadong natubigan ang aking bibig nang mapuno ng amoy ng honey ang aking ilong. Gumawa siya ng pancake na may honey syrup. He always prefer honey saying it's good for my health kahit wala naman akong nakitang health issues sa akin. Baka ang tinutukoy niya ay yung malnutrition body. Pinagtatawanan ako ng inner voice ko. Pareho kaming nag-enjoy sa aming munting brunch at naghanda para sa outing. Hindi ko alam kung saan niya naplano ang araw na ito pero isang bagay ang siguradong gagawin niya itong espesyal gaya ng ginagawa niya araw-araw. Gaya ng dati, sinuot ko ang aking casual jeans at shirt. Pagkatapos maglagay ng kaunting makeup sa aking mukha ay inilagay ko ang aking buhok sa isang mataas na ponytail. Ang aking buhok ay tumubo sa mga buwang ito at hindi ako nag-abala na gupitin ang aking buhok na nasa ibaba lamang ng aking puwitan at gusto niya ito sa tuwing ang aking mga buhok ay gumagawa ng swapang dance. Siya naman ay nakasuot ng plain white t-shirt at black jeans, ito ang kanyang regular na damit sa tuwing mag-outing kami. I don't know the reason behind his dress code but he is handsome as always. You look beautiful. Hinalikan niya ang labi ko at hinigpitan niya ang pagkakahawak sa bewang ko, late na tayo. Tinulak ko ang dibdib niya palayo. Napakamot siya sa batok niya at binigyan ako ng nakakalokong ngiti. Inakay niya ako patungo sa kotse niya at pinaandar ito pagkatapos naming umupo sa loob ng sasakyan. Saan tayo pupunta? Tanong ko ulit pero isang maliit na halik sa labi ko bilang tugon. Be a patient wife. Mag-e-enjoy ka. Sabi niya at namula naman ako nang tawagin niya akong wife na nagpatawa sa kanya at binigyan niya ako ng isa pang halik. Medyo tumahimik na ang natitirang driver at nagsimulang bumigat ang mga mata ko. Nandito na tayo, narinig kong sabi niya. Para sa isang segundo gusto kong bumalik sa aming silid at matulog na parang isang elepante. Oh. Napatingin ako sa paligid at napabuntong hininga nang dumapo ang mga mata ko sa isang malaking mesa na talagang pinalamutian ng mga bulaklak at kandila na malapit sa dalampasigan. Nakakamangha, napatingin ako sa kanya nang nakabuka ang bibig. Kahit ano para sa iyo, sagot niya at kinuha niya ang kanang kamay ko sa kapinagsalikop ang mga daliri namin. Naglakad kaming dalawa papunta sa table at pinaupo niya ako sa upuan saka umupo sa tapat ng upuan ko. Ang malamig na hangin ay nagsimulang humaplos sa aking mga braso ng buong pagmamahal. Sobrang romantic. I love it. Sumilay ang kontentong ngiti sa kanyang mukha na napansin ko. Halos magdadalawang oras na lang kaming nagkukwentuhan at nagchichismisan, pangunahing pinag-uusapan ang aming kinabukasan at ang dalawang oras na iyon ay hindi malilimutan sa buong buhay ko. Mas marami akong nalaman tungkol sa kanya bukod sa kilalang kilala na niya ako. Ang pangunahing bagay na natutunan ko ngayon ay hindi siya mahilig magbahagi pagdating sa kanyang ari-arian at pupunta sa gilid ng mundo para ibalik ito. Alam kong possessive jerk siya sa simula pa lang pero hindi niya akalain na aaminin niya ito ng mag-isa. Halika na, tumayo siya sa kinauupuan niya at inilahad ang kamay niya para hawakan ako. Nang walang pagtatanong sa kanya ay hinawakan ko ang kanyang kamay at inakay niya kami patungo sa dalampasigan. Napasigaw ako nang dumampi ang mainit ngunit pinungalon sa aking mga paa. Nakakamangha ang pakiramdam, hindi ko akalain na mag-e-enjoy ang mag-asawa kapag nandito sila sa gabi. Kadalasan, mas gusto nila ang araw, hindi ang gabi. Ngunit ang pagpapalipas ng gabi sa tabing dagat ay isa sa mga listahan ng gagawin ko at natupad din niya ang isa ko pang hiling. Itinupi ko ang jeans ko hanggang tuhod at pumasok pa sa loob. Napalunok ako ng bahagya ng tubig pero hinawakan niya ang bewang ko na nagpatigil sa paggalaw ko. Ipinilig ko ang aking ulo na may matingkad na ngiti sa aking mukha. Possessive masyado. Wala siyang sinabi kundi ipinatong ang kanyang panga sa aking balikat mula sa aking likuran, at hinila ang aking katawan patungo sa kanya. Itinutok niya ang daliri niya sa itaas ng ulo ko at kusang sumunod ang mga mata ko sa direksyon ng daliri niya. Ito ay isang magandang buwan. Pareho kaming napatingin sa buwan at pinagmamasdan ang kagandahan nito. Napakaganda mo pa sa buwan. Bulong niya sa tenga ko. Haha, just stop it. Don't need to lie. I'm not that much beauty, namula ako. Ikaw lang magsasabi niyan. He said in a husky voice at hinalikan ang leeg ko. Napalunok ako ng mariin para kontrolin ang sarili ko. Salamat, ungol ko. He did everything for me and he deserves thanks at least from me. Umasok ang kamay niya sa ilalim ng shirt ko at hinaplos ang hubad kong tiyan. Bumibigat ang hininga ko at napaungol na hindi ko nakinaya. Gawin mo akong sayo. Tumigil siya sa ginagawa niya at hinarap ako sa mukha niya.
Ano ang sinabi mo? Inosenteng tanong niya na ikinakurap ng mga mata ng ilang beses para mahuli ang isang bagay kung narinig niya ako. Gawin mo akong sayo. Uli kong bulong at niyakap siya ng mahigpit. Hinawakan niya ang mukha ko at dinampi ang labi niya sa labi ko. Higit isang taon kong hinintay ang sandaling ito. Sabi niya sa pagitan ng mga halik. Ang labi niya ay malambot na parang rose petals at matamis na parang strawberry. Binuhat niya ako sa kanyang mga braso na naka-bridal style at dinala ako sa kanyang sasakyan nang hindi naputol ang aming mga halikan. Halos hindi niya nakontrol ang sarili sa buong pagmamaneho. Ang kanyang kaliwang kamay ay hinaplos ang tuktok ng aking kanang palad ng mag-iliw at buong pagmamahal. Nang makarating kami sa aming apartment ay sinimulan niya akong halikan sa mukha. Hindi ko alam kung paano kami nakarating sa kwarto namin pero nakarating kami. Ang kanyang mga mata ay maitim na kasing itim at tumingin siya sa akin na parabang ako ang paborito niyang pagkain na matagal na niyang inaasam. Malinaw sa kanyang mga mata ang love, passion at affection. Walang alinlangan na mahal ko ang lalaking ito ng buong pagnanasa at mamahalin ko siya hanggang sa aking huling hininga. Ang alon ng kalungkutan ay dumaloy sa aking katawan sa sandaling ako ay tumuntong sa loob ng gusali kung saan ayoko nang maglaan ng kahit anong segundo ng aking buhay, simpleng pag-aaksaya ng aking buong lakas para lang makipagtalo sa kanya. Ngunit ang tadhana ay nagpasya na at wala akong pagpipilian kundi ang ayusin ang aking sarili kahit man lang sa loob ng 20 buwan. Damn! 20 months na, paano ako mabubuhay sa mga araw na ito nang malaman ng katotohanan na ang Diablo ay nasa tabi ko na naghihintay ng mas magandang pagkakataon para sa pag-angkin ng kanyang malikot na saloobin sa akin. Morning Miss Alvarez, bati sa akin ni Amelia nang tumawid ako sa table niya. Isang maliit na tango ang ibinigay ko sa kanya at naglakad na papuntang elevator. Hindi ganito ang ugali ko. Bibigyan ko sila ng parehong saloobin na ibinigay nila sa akin ngunit ngayon ay wala ako sa tamang pag-iisip upang ipakita ang anumang uri ng aking matamis na bahagi, ngunit ngayon ay masama ang pakiramdam ko sa pagtrato sa kanya ng ganito, bilang pagpaparamdam sa kanya na parang ayaw kapag wala siyang ginawa. Hindi gumagana ng maayos ang stupid mind ko which has clouded me with anger to her arrogant boss but that doesn't mean na maipapakita ko ang galit ko sa lahat. Napaungol ako sa frustration at tumalikod ako para maglakad papunta sa table niya. Inangat niya ang ulo niya sabay bagsak ng anino ko sa libro niya na pinagdaanan niya. Inayos niya ang kanyang baso at nagsalita, is any. Bago niya matapos ang kanyang pangungusap ay sinalubong ko siya ng katumbas na pabor na pinaulanan niya ako ng 1 minuto ang nakalipas. Pinagsalubong niya ang kanyang mga kilay hindi makuha ang mga puntos pagkatapos ay ngumiti ng malawak nang ito ay nag-click sa kanyang isip. Ayan yun. Iyon ang kailangan ko sa aking mga empleyado. Ang tunay ng ngiti sa kanilang mga mukha. Okay, bye Amelia, see you later. Sabi ko at naglakad na ulit papuntang elevator. Hindi naman ako ang mayabang na amo na bastos ang ugali sa mga empleyado nila sa tuwing down ang mood nila. Nagkakaroon ng kapayapaan ang aking puso kapag itinatama ko ang aking mga pagkakamali. Huminga ako ng malalim at pumasok sa elevator. Pinagtitinginan ako ng mga tao na parabang ibang nila lang ako pero nang tingnan ko sila ay umiwas sila ng tingin at tumingin sa kung saan hindi ako. Bakit dapat ang opisina ko ang sumunod sa kanya? I mentally groaned at lumabas ng elevator and there he was standing in front of me, his back facing me. Needless to say, may sinisigawan siya sa phone. Kahit papaano ay naaawa ako sa taong nagdadala ng lahat ng kanyang pagmumura na salita. Salamat sa Diyos, hindi niya pa ako napapansin kaya kinuha ko na ito bilang magandang hudyat para umalis sa lugar at nilagpasan siya. Karamihan sa mga empleyado ay hindi naglakas loob na tingnan ang aking mukha sa halip ay tumatango lamang sila sa kanilang mga ulo sa tuwing tatawid ako sa kanila. Ang lakas ng tibok ng puso ko sa ribcage ko pero hindi ko alam kung bakit kapag wala namang sense. Miss Alvarez, punta ka agad sa office ko. Nagbuong ang boses niya sa phone at pinagsisisihan ko kung bakit ako dumalo sa tawag niya in the first place. Kinalekta ko ang mga files mula sa 12 palapag na hiniling niya sa akin na isumite noong nakaraang araw ngunit sa kasamaang palad, may nangyari at ang trabaho ay naiwang nakabinbin. Matapos marinig ang kanyang come in, pumasok ako sa kanyang kwarto na may diretsyong tingin sa aking mukha. One thing is sure if he tried to do anything worse na hindi ko gusto then I will cut his ball. Umupo ka, utos niya sa karaniwan niyang bagsik na boses. Umupo ako sa harap niya at inabot sa kanya ang isang file. Kapag malapit na ang proyekto, ayoko na siyang harapin muli sa buong 20 buwan ng aking serbisyo sa Global Institute of Technology na nagpalundag sa aking puso sa kaligayahan. Gaya ng nakagawian, naglaan siya ng sariling oras sa bawat pahina. Kahit papaano alam kong desperado niyang ginagawa ito para sa kanyang dahilan.
Okay naman ang lahat at na-appreciate ko ang trabaho mo. Napakaganda ng ginawa mo kahit na baguhan ka pa lang sa kumpanyang ito. Tapos tumingin siya ng diretso sa mata ko at sinabing, pero hindi sa buhay ko. Ikinuyong ko ang kamay ko habang nakatitig sa kanya. Kung ang isang tingin ay maaaring pumatay ng isang tao kung gayon siya ay nasa anim na talampakan sa ilalim ng lupa na walang natatakpan kundi mga puting tela sa loob ng libingan. Sa halip, umisi siya at inabot sa akin ang isa pang file. Para saan ito? Tanong ko na nakahalukip ka pa mga braso ko sa dibdib ko. Ito ang iyong bagong assignment. Dapat mong tapusin ang mga ito sa loob ng isang linggo. Ang lahat ng mga detalye ng ating empleyado ay nasa loob ng file na ito. Ipasa mo lang ito at kumpirmahin kung ang mga detalye ay nakuha ng tama. At bakit mo iniisip na gagawin ko ito, hamon ko sa kanya. Hindi ko lugar para i-verify ang mga detalye ng iyong empleyado at iulat sa iyo. Ibigay ang iyong security team at hilingin sa kanila na gawin ang mga kalokohang bagay. Inilagay ko ang file sa kanyang mesa, magalang na binigyan siya ng isang ngiti sa loob na isinumpa siya sa impyerno. Lumapit siya para hawakan ang mga braso ko at pinagsali ko pang aming mga daliri. Sinubukan kong tanggalin ang pagkakahawak niya pero ang binibiro ko ay malakas siyang parang bato samantalang ako naman ay parang papel na mapupunit anytime soon. Gawin mo lang ang sinabi ko. Sabi niya sa kanyang husky tone. And for your information, magtutulungan tayo. Napatingin ako sa kanya na parang lumaki ang dalawang ulo. I mean you will be in my office. Besides me, bulong niya sa huling bahagi dahilan para mawala ang buong kulay ko sa katawan at napangiti siya nang mapansin ang estado ko. Siyempre mukha na akong multo ngayon nung narinig kong magtutulungan kami. Ano ang kanyang mga problema? Una, hindi ko trabaho at pangalawa, hindi rin niya trabaho. At panghuli, hindi ito trabaho. Kung pinaghihinalaan niya ang sinumang empleyado, maaari niyang imbestigahan ang mga ito sa kanyang paraan kung hindi ay hindi makakatulong ang paghuhukay sa profile ng lahat, ito ay isang pag-aaksaya ng oras. Maraming empleyado ang nagtatrabaho sa organisasyong ito. Pagkatapos ng lahat, ito ay isa sa mga nangungunang kumpanya sa buong mundo. Bakit bigla na lang siyang nagpakita ng interes sa akin? Tanong sa akin ng inner voice ko dahil expert akong sagutin ang bawat tanong niya. May pumasok na ideya sa utak ko na naging dahilan ng pagngiti ko sa loob-loob. I can do this by myself and I don't think your help is needed, sabi ko at yumuko mula sa upuan. Tumingin siya sa akin na nakakunot ang noo. Your wish but don't forget to submit the file within a week. Sure, sabi ko at lumabas na ng office niya. Mayroon akong plano sa aking magandang isip at sana ay magtagumpay ako. Habang nagtatanong siya, pinatunayan ko ang file at hiniling kay Juliet na isumite ang file sa kanyang mesa. Malaking tulong si Juliet sa buong linggo. Pero ang ikinabahala ko ay parang nadidistract siya minsan, pero sa tuwing tatanungin ko siya ay napapailing na lang siya at bumalik sa kanyang work mode. Tinulungan din ako ni Harris na basahin ang buong file. He has multiple talents na hindi pa niya naipakita dati pero na-realize ko na puno pala siya ng talents and hard work and I regretted him judged so easily. Isa siyang playboy na batid ng lahat pero sobrang sincere siya pagdating sa pagtatrabaho tulad ng asshole friend niya. Natapos ko ang trabaho ko sa tulong ng experience ni Juliet at ang knowledge ni Harris ay kulang sa sistema ko ang dalawang iyon. Binigay ko na lang ang file sa kani-kanilang HR team gaya ng sinabi sa akin ni Harris at hiniling na tapusin ito bago mag-Webes. Hinati nila ang file at ipinadala sila sa kanilang team lead para i-verify. Iyan ay kung paano nahati ang 10,000 profile sa 100 team, bawat isa ay may 100 profile. Natapos nila ang kanilang trabaho sa oras at ngayon ay nasa kanyang mesa. Salamat, Juliet. Iyakap ko siya pero wala siya sa isip niya. Binigyan niya ako ng ngiti na hindi umabot sa tenga. May bumabagabag sa kanya. Tumaas ang kilay ni Harris. Nasaan ang yakap ko? Tanong niya sabay pout ng labi na parang bata. Binigyan ko siya ng nakakasakit na yakap at kinurot ang pisngi niya pero isang pares ng asul na mata ang nakakuha ng atensyon ko. Isang matalim na tingin ang ibinato niya sa direksyon namin pero hindi ko matukoy kung saan niya itinapon o kanino. Okay, let's go. I will buy you lunch. Hinawakan ni Harris ang magkabilang braso namin at kinaladkad kami papasok ng elevator nang hindi namin namalaya na binabantayan kami ng kaibigan niya. Si Juliet ay tahimik sa buong oras at muli ay iniistorbo ako. Gusto ko siyang tanungin kung ano ang nangyari pero sasabihin niya sa akin kung ito na ang tamang oras. Kaya itinulak ko ang tanong mula sa aking isipan at nag-enjoy sa lunch na pizza, chicken, chicken curry, french fries, chips, orange juice, milkshakes, momos, chocolate cake, fruit salad, at lemon soda.
Ang mga ito ay inutusan ni Harris na nagsasabing nilaktawan niya ang kanyang almusal at nais na idagdag din iyon sa kanyang lunch. Matagal kaming nagchat at nagkakilala. Tumipas ang isang buwan at isang linggo pero parang kahapon nang pumasok ako sa kumpanyang alam kong haharapin siya ulit, pero nakahanap ako ng ibang paraan at gumaan ang pakiramdam ko ngayon. Sinubukan niya ang lahat para makuha ang atensyon ko pero nilinaw ko sa isip ko na hindi ko siya binibigyan ng pagkakataon na makuha ang paraan niya. Hindi siya nagkulang sa pagbibigay sa akin ng isang komplikadong gawain ngunit nalutas ko ang lahat ng mga palaisipan na ibinigay niya sa akin at isinumite ang file sa kanyang mesa bago ang takdang oras. Maaaring asahan niya sa opisina niya na isusumit ko ang file at maaaring isipin na simula ng kanyang kabaliwan ngunit si Juliet ang gumawa ng pabor sa akin at humarap sa kanya buong araw. Kahapon ay pinakiusapan niya ako na sumama sa kanya sa party na inimbitahan siya ng isa niyang client para sa success ng project niya which will be on the coming Friday. Gaya ng dati, tinanggihan ko ang alok niya at hiniling ko kay Juliet na dumalo sa party na tinanggap naman niya ng buong puso. Sa loob ng isang buwan at isang linggong ito, hindi ko siya nakita ng personal ni nakipag-eye contact. Parang tulay ang pagitan namin ni Juliet at naging madali para sa akin pero hindi para sa kanya. Nang makapasok ako sa gusaling ito, nagkulong ako sa loob ng aking opisina at ginawa ang aking trabaho hanggang sa matapos at iniabot ang file kay Juliet. Siya na ang bahala sa mga natitirang bagay. Ganito ako nakaligtas dito at naging routine ko na. Bumati ako kay Amelia at pumasok na sa elevator. As usual karamihan sa mga empleyado ay lumayo sa akin lalo na sa mga lalaki but who cares. Sila ay mga duwag na walang anumang salungatan sa sarili. Paglabas ko ng elevator ay nakasalubong ko ang mapupulang mapupungay na mata na pagmamay-ari ng pamilyar na mukha ni Juliet. Si Harris ay nakatayo sa tabi niya na may suot na pag-aalala sa mukha nito. Juliet, tawag ko sa pangalan niya pero tumakbo siya palayo sa exit. Napakunot ang noo ko. Anong nangyari sa kanya? Binabasa ang isip ko, sinagot ako ni Harris na walan siya ng trabaho. Ano? Tanong ko na hindi makapaniwala sa narinig ko. Huminga siya ng malalim at sinabi ang mga katagang naging dahilan ng pagkulo ng dugo ko sa galit. He fired her. Nakaraan. Huwag mag-stress sa paligid, kumain ng masustansyang pagkain, sundin ang iyong meditation sa oras, magsagawa ng regular na check-ups at isa pang bagay ay huwag gumawa ng anumang gawaing makakasakit sa iyo at sa sanggol. Narinig kong nag-lecture si Khalil sa kapatid niya tungkol sa pag-iingat. Kahapon ay ipinaalam sa amin ni Rachel na siya ay buntis ng isang malusog na sanggol at nang tanungin ko kung gaano kalayo ang sinabi niya sa 8 linggo. Tuwang-tuwa si Khalil nang marinig niya ang balita at pumunta siya sa Cloud 9. Magiging tiyuhin na siya at the same time kinabahan siya. Ipinagpatuloy niya ang kanyang mga lecture tungkol sa mga dapat gawin at hindi dapat gawin dahil siya ay isang doktor at eksperto sa pagpapayo sa mga buntis. Hinila ko ang bedsheet sa ulo ko at ipinulupot ang braso ko sa bewang niya. Bumigat ang talukap ko at napapikit ako. Hindi ako nakatulog sa gabi, napakasungit niya kahapon parang parusa. Parusa para saan? Nakasuot ng strapless na damit para sa party, pero hindi man lang ako dumalo sa party. Kawawa naman si Clara, dapat matagal na niya akong hinintay. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na ipaalam sa kanya ang tungkol sa sitwasyon ko. Ang pinsan ni Clara na si Derek Wilson ay pupunta sa ibang bansa para sa kanyang mas mataas na pag-aaral. Kaya binalak niyang magsagawa ng isang party sa kanyang tahanan bilang Thanksgiving. Niyaya kami ni Clara na dumalo sa party pero may kailangan pa siyang tapusin kaya tumanggi siyang sumama sa amin. Isinasaalang-alang ito ni Clara bilang isang magandang pagkakataon at pinadalhan ako ng isang nakamamanghang gorgeous dress na nagkakahalaga ng mas malaki kaysa sa iniisip ko. Walang strapless ang kulay peach na dress na may gininto ang collar button sa gitna at nagtatapos sa itaas ng tuhod ko na perpektong yumakap sa katawan ko. Na in love agad ako sa dress na to. Hindi niya nagustuhan ang ideya na magsuot ako ng mga ganitong uri ng dress. Palagi niyang pinipili ang normal na maong at pangitaas kahit sa isang party. Para sa kanya, ang mga dress na ito ay naglalantad sa katawan ng kanyang magandang asawa na hindi kailangan at siya ang may karapatang makita ang bawat bahagi ng kanyang asawa, hindi ibang bustard ngunit matigas ang ulo, dati akong nagsusuot ng mga ganitong uri ng mga damit para sa okasyon at nandyan siya para protektahan ako mula sa mga mapanlinlang na mata. Pero ngayon hindi siya sasama sa amin and I thought it's a benefit for me. I can enjoy my time with my friends as I'm not surrounded by my possessive husband. Nang lalabas na ako ay pinigilan niya ako sa aking kalagitnaan sa pamamagitan ng pagtatanong kung saan ako pupunta na walang suot kundi itong baby dress.
Iyon ay kung paano nagsimula ang mainit na pagtatalo sa pagitan namin na nauwi sa kama na pinunit niya ang aking damit at ang iba pang mga bagay ay kasaysayan. Ang dress na iyon ang nakakuha ng puso ko. Nagpakawala ako ng bagsak na buntong hininga. Nagpaalam siya pagkatapos ay pinatay ang tawag at inilagay ang telepono sa nightstand. Hinalikan niya ang noo ko at inangat ang baba ko para tingnan siya. Sumilip ako sa aking isang mata na gustong matulog pa ngunit ang bastard na ito ay lumipad sa ibabaw ko at nagsimulang salakay ng kanyang mga labi sa ibabaw ko handa na para sa susunod na round. Hindi siya naging sapat sa akin. Huwag mo rin siyang sisihin, ako. Ikalimang buwan na ang anibersaryo ng kasal namin. Bawat buwan binibigyan niya ako ng ibang regalo na nagpaparamdam sa akin na espesyal at kahanga-hanga. Tinatrato niya ako na parang reyna niya ako. No wonder siya ang king ko. Tumipas ang mga araw at linggo at ang mga oras ng pagsusulit namin ang mas kinaiinisan ko. 2 exam pa tapos libre na kami sa college. Habang pinag-aaralan ko ang aking asno para sa aking mga pagsusulit, nakaramdam ako ng kaunting pagkahilo at hinawakan ng mesa para sa aking suporta. Hey, okay ka lang, Khalil concerned voice kaya napatingin ako sa mukha niya. Ayos lang ako. Tinanguan ko siya at binaliktad ang isa pang pahina pero bago ko pa man mabasa ang sentence ay isinara na niya ang libro. Napatingin ako sa kanya na hindi alam ang sasabihin. Mayroon kang sapat na oras upang maghanda para sa iyong pagsusulit, magpahinga ka na. Sabi niya at binuhat ako sa braso niya in bridal style at inihiga sa kama. You are not well, you look so pot. Nabawasan ka rin ng konti. Tinuro niya. Alam kong hindi ako magaling at patuloy na nagsusuka ng kahit anong kinakain ko. Nagpa-pregnancy test pa nga ako pero negative ang resulta. Wala siyang ideya, isinusuka ko lahat ng kinakain ko. Kakaiba ang kilos niya ngayon, halos hindi niya ako kasama. Umuwi siya mamayang gabi at umalis ng madaling araw na nagsasabing abala siya sa kanyang mga proyekto. Matulog ka na, magluluto ako ng paborito mong crab soup. Hinalikan niya ako sa noo at lumabas ng kwarto bago niya isinara ang pinto. Ang pagbanggit ng crab soup ay nagdulot ng pagkahilo sa loob ng aking tiyan at nakaramdam ako ng pagkahilo. Tinakpan ko ang bibig ko at tumakbo ulit papuntang banyo para linisin ang tiyan ko. Pinunasan ko ang banyo at nagmumog ng bibig bago lumabas ng banyo. Tiningnan ko ang itsura ko sa salamin at nagsalubong ang kilay. Tama siya, pumayat ako. Dahil ba sa lagnat sa pagsusulit? Pero nilalagnat ako sa exams every semester pero hindi naman ako pumayat, diba? Naglakad ako patungo sa aming kama sa nakasubsob na balikat na parang zombie. Nang tumama ang ulo ko sa unan ay inanood ako sa isang mapayapang pagkakatulog. Natapos ko ang aking pagsusulit 1 oras bago ang aking plano. Gagamitin ko ang oras na ito para sa aking body check-up nang hindi niya nalalaman. Walang alam si Khalil dito. Sinabi ko sa kanya na mag-grocery ako since naubusan na kami ng gulay at kung ano-ano pa. Una, nagpumilit siyang hintayin siya ngunit pagkatapos ng mahabang oras ng pagkumbinsi sa kanya na 1 oras na lang ako, sinabi niya na okay lang pero tila magbabago ang isip niya anumang oras. Ngayon ay mayroon akong 2 oras para tapusin ang aking trabaho. Nagmamadali akong pumunta sa ospital at pinag-grocery ako ni Clara. After hearing her yes, pinadalhan ko siya ng list of items at ibinaba ang phone. Kinailangan ko ng mas maraming oras upang tapusin ang lahat ng mga pormalidad bilang pagpuno ng form at iba pang bagay pero natapos ko ang body check-up ko on time. Matapos kunin ang mga gamit kay Clara, tumungo ako sa apartment namin habang iniisip kung paano ko siya haharapin pero ang swerte ko wala siya. Inilagay ko ang lahat ng gamit sa kani-kanilang pwesto at tinungo ang aming kwarto. Wala akong nagawa kundi pakiramdam ko pagod na ako. Hindi pa siya umuwi at natutuwa akong ginawa ko ito nang hindi niya nalalaman. Overprotective siya pagdating sa akin. Kung nakakakuha siya ng anumang mga pahiwatig tungkol sa aking mga isyu sa kalusugan ay maaaring makaapekto din ito sa kanyang pag-aaral. Ayokong istorbohin siya. 1 exam na lang tapos libre na kami. Napangiti ako sa naisip at humiga sa kama. Hey, gumising ka. Narinig ko ang boses niya habang hinahaplos ng hinlalaki niya ang ibabang labi ko. Inilapag niya ang tray sa bedside table at marahang hinaplos ang buhok ko. Hindi siya sumusuko hanggat hindi ako kumakain kaya sumuko na ako at nagsimula na kaming kumain ng hapunan namin. Miss Alvarez, pwede ka bang pumunta at kunin ang report mo? I received the call from the hospital where I took my body check-up. Okay, sabi ko at napatingin sa wall clock, 6:00 na ng gabi at bukas ay may isa pa akong pagsusulit na dapat tapusin. Tinaasan ako ng kilay ni Khalil nang mapansin ang nakakalito kong estado. Umiling ako at binigyan siya ng matamis na ngiti. Maaari mo bang i-courier ito? Umaasa kong tanong.
After a mini silence, tinanong ng nurse ang address ko at ibinaba ang phone. Hiniling ko kay Clara na ipadala ang mga notes sa aming address na hindi ko na itala habang wala ako sa aking klase. Tumating na naman ako na may dalang kasinungalingan. Nagkibit-balikat siya at hinila ako palapit. Kinagabihan ay naghapunan kami at nang malapit na kami sa kama, narinig ko ang pagtunog ng doorbell. Dali-dali kong binuksan ang pinto at muntik ko nang agawin ang file sa courier boy sa kamuling isinara. Mas sabik akong malaman ang aking mga resulta. Paano kung naapektuhan ako ng mga malalang virus o nakamamatay na mga sakit tulad ng mga tumor sa utak o cancer na maghihiwalay sa akin sa kanya, oh God. Paano siya mabubuhay kung wala ako? Gusto kong mabuhay man lang para sa kanya. Nagsimulang tumulo ang mga luha ko nang mabasa ko ang resulta, dumobol ang pintig ng puso ko at mas lalong bumilis. Hindi ako makapaniwala dito, hindi ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot. Ano ito? Tanong ni Khalil sa likod ko na nakapulupot sa bewang ko. Inilapit ko ang mga kamay niya sa tiyan ko, ninanamnam ang mainit niyang kamay sa ibabaw ng small peanut. Kahit na hindi namin pinaplano ang sanggol na ito, siya ang aming precious gem at ibibigay ko ang lahat ng kaligayahan sa kanya. Wala, pinunasan ko ang mga luhang nagbabantang lalabas ng kaligayahan. Hinila ko siya sa kanyang kwelyo at ibinagsak ang aking mga labi sa kanya na humantong sa kamanghamanghang sesyon ng lovemaking. Sa tuwing hinahaplos ng kanyang mga kamay ang aking tiyan, gusto kong sabihin sa kanya ang pinakakahangahangang balita na magdadala sa aming buhay sa susunod na hakbang, ngunit iniligtas ko ito para bukas. Sa opisina, handa na akong patayin siya pagkatapos ng narinig ko kay Harris. Ipinikit ko ang aking mga mata at huminga ng malalim para pakalmahin ang aking kaba kung hindi man ay wala ng buhay ang CEO ng Global Institute of Technology. Busy siya, hindi ngayon. Hinawakan ni Harris ang kamay ko nang hahakbang na sana ako papunta sa opisina niya. I don't care, sabi ko at bumaba ang tingin ko sa kamay ko nang mapansin kong hindi niya binibitawan ang kamay ko sa mahigpit niyang pagkakahawak. Wala siya sa tamang pag-iisip, natanggal na niya ang 10 empleyado na nagtatrabaho sa ilalim ng financial department dahil lang sa nabigo silang magsumite ng report sa tamang oras. Kaya hindi magandang panahon para sa pagtatalo. Mas makakaapekto ito sa atin. Binalaan na naman niya ako. Kung gusto niya akong tanggalin, kaya niya, wala akong pakialam. Hinagat ko ang ngipin ko habang unti-unting sinasabi ang bawat salita pero kahit papaano ay parang kalmado siya na naging dahilan ng pagpikit ko ng mata sa kanya. Are you kidding me? Hindi niya gusto ang ideya na sunugin ka kahit hindi ngayon, hanggang sa makuha niya ang lahat ng gusto niya. Nagbulalas siya, ang pait sa boses niya ay ebidensya na pilit niyang sinasabi ito. Anong ibig mong sabihin? Ipinikit ko ang mga mata ko this time binigyan siya ng matalim na tingin. Hindi mo ba nakikita, siya ay palaging nananatili dito dahil lamang sa iyo, kahit na hindi nag-abala na bisitahin ang kanyang iba pang mga kumpanya o suriin ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang kasalukuyang proyekto na nagkakahalaga ng libu-libong bilyong dolyar. Binitawan niya ang kamay ko at inilagay sa bulsa ng pantalon niya. Hindi pa siya handa nang hilingin sa kanya ng kanyang ama na kunin ang kanyang kumpanya para sa kapakanan ng kanyang mga empleyado, ngunit sa aking pagtataka, tinanggap niya ang proposal ng kanyang ama at sinabi sa akin na ibigay ang kumpanyang ito sa isa sa kanyang pinakamahusay na mga tao na nagkakahalaga para sa tiwala niya pero hindi ko alam kung bakit nagbago ang isip niya. Nakatingin lang sa akin ang mga mata niya na parang ako ang dahilan ng trauma na ito. Nang dumapo ang mga mata niya sa iyo habang nag-speech siya sa conference hall, diretsong nakatingin sa iyo, parang walang tao sa kwarto, na-confirm ko na ikaw yun dahil sa iyo nagbago ang isip niya. Medyo na-tense ako pero nanatili akong diretsong mukha na nagpapakita sa kanya na hindi ako nasaktan sa mga sinabi niya. Bakit niya ako sinasabihan ng biglaan? Una, akala ko baka na-attract siya sa'yo pero napatunayan na naman nung nagme-make out kayong dalawa sa loob ng opisina niya at saksi ako sa buong eksena, pero wala akong makuha kung bakit siya nagpapakita ng interes sa'yo, kapag mayroon kang sariling maliit na pamilya. I don't think his taste would turn this bitter. Nagkibit-balikat siya. Anong ibig mong sabihin? Galit na galit kong sambit sa kanya. Una, hindi ko siya hinalikan, pinilit lang niya ako at pangalawa ay hindi ito ang iniisip mo dahil wala tayong iba kundi isang amo at empleyado. Kinagat ko ang ngipin ko. Hindi ko pa natapos, sabi niya at pinagpatuloy ang salita niya. Kung hindi mo kasalanan, hindi mawawala ng trabaho si Juliet and deep down I know you guys have something to do in your past which was not to be considered as good at all. Tama na. Tinaas ko ang kamay ko para pigilan siya sa pagbibintang sa akin ng pagkakamaling hindi ko naman ginawa. So you are blaming me for Juliet, bago ko pa matapos ang sentence ay pinutol na niya ako. Siyempre ikaw ang pangunahing dahilan kung bakit siya nawala ng trabaho. Binuhat niya ako pabalik.
Hindi siya ang matandang Harris na isang buwan kong kilala. Kakaiba ang ugali niya na parabang inagaw ko sa kanya ang paborito niyang laruan. Deep in my heart, I have a feeling na aware siya sa past life namin pero hindi pa rin siya nagtanong hanggang ngayon. Okay, if you think it's my fault then I will fix the problem, mahinahong sabi ko na tumalikod sa kanya at nagsimulang maglakad patungo sa opisina niya na blanco ang ekspresyon. Hindi ko alam ang mararamdaman ko ngayon. Bakit niya ako sinisisi sa bigla ang termination ni Juliet at bakit masyado siyang marahas sa akin na sinasadya ko naman ito sa kanya? Nahuhuli ka ng 5 minuto kaysa sa inaakala ko. Sabi niya sabay sulyap sa kanyang wristwatch, kalahating nakaupo sa kanyang table, nagplaster ng higanting ngisi sa kanyang mukha sa sandaling pumasok ako sa loob ng kanyang opisina. Bakit mo siya pinalis? Agad kong ibinato ang tanong ko habang nakatingin sa kanya, nakahalukip ka pang mga braso ko sa dibdib ko na hinihingi ang sagot. Alam mo ba ang itsura mo kapag nagagalit ka? Sabi niya at tinitigan ang mga kamay ko na nakahalukip-kip sa dibdib ko. Ikaw, pervert ka. Binitawan ko kaagad ang mga kamay ko at nagform ng malakas na kamao na handang basagin siya nang maramdaman kong may hawak na hindi kinakailangang titig sa dibdib niya ang mga mata niya. Parang hindi ko nakita kanina. He made an unholy comment dahilan para magalit ako sa dati. Oo, pero tandaan mo hindi lang ikaw. Iginiit ko ngunit pinagsisisihan ko ang mga sandali na delikado siyang gumawa ng isang hakbang patungo sa akin, at hinawakan ako sa aking balikat dahilan para masabsob ang mukha ko sa matigas niyang dibdib. Huwag mo nang uulitin yun kung hindi, pagsisisihan ko ang aking aksyon na hindi kasiya-siya para sa ating dalawa. Tumigas ang mukha niya. Bakit mo siya pinalis? Tanong ko ulit sabay tulak sa kanya ng dalawang kamay kung hanggang saan ang kaya ko pero hindi siya kumibo. Dahil gusto ko, ang matigas niyang tugon. Bakit? Tanong ko na pagod at nanlumo. Ginawa niya ang lahat ng sinabi mo sa akin at naging kabaligtaran ito ng aking pabor. Tumingin ako sa kanya, bumalot sa utak ko ang pagkalito kaya lalo akong napakunot ng noo. Napakatalino mo, no? Tanong niya, parang professor ko dahil mali ang sagot ko sa matematika pero sinubukan kong patunayan na tama ang sagot ko. Ano sa tingin mo? Pwede mo akong layuan dahil lang tinutulungan kanya sa lahat ng kalokohan mo. Ha? Kitang-kita ko ang harness sa mga mata niya sa tuwing nagtatrabaho siya sa akin. I wonder what you told her about your past. I mean yung relasyon natin. Nagtaas siya ng kilay. Now thing makes sense na kung bakit niya pinaalis siya. Dahil siya ang naglakas loob na pumagitna sa amin at hindi niya nagustuhan ang kinikilos niya pabor sa akin. Kaya pinaalis niya at kung wala na siya sa amin, makukuha niya ang mabahong ugali niya sa akin. Tama si Harris. Nawalan ng trabaho si Juliet dahil sa akin, bakit hindi ko naisip kanina na kaya niyang gawin ang lahat ng gusto niya maging ito ay magbuwis ng buhay upang mabawi ang anumang nararapat sa kanya. Hindi mo dapat ginawa ito sa kanya. Ang kanyang pamilya ay nakasalalay sa kanya. Siya lang, please. Pagmamakaawa ko sa kanya kahit nandidiri ako sa sandaling ito. Sa ngayon, sana ay buksan ng ground ang kanyang bibig at lamunin siya nang hindi nagbibigay ng anumang bakas ng kanyang pagkakakilanlan. Bakit ko hinihiling na lamunin ako ng ground gaya ng iniisip ng ibang tao? Hindi ko kayang isakripisyo ang buhay ko para sa kanya. Ayokong mamatay ng maaga dahil gusto kong mabuhay kasama ang aking anak sa loob ng 100 taon. So anong sabi mo? Tanong niya na nagpabalik sa akin mula sa aking munting labanan. Ha? Napatingin ako sa kanya at sa ground. Bakit hindi pa siya nilamon ng ground? Tumabas ka sa iyong kakaibang pag-iisip, hindi ito gagana. Sinabi niya na lubos na nalalaman kung ano ang iniisip ko sa sandaling ito. Kung okay ka sa deal ko then I will hire her back. Aniya at sinimulang igulong ang bowl ang kristal na nakalagay sa mesa niya. Napaisip ako saglit saka nagpakawala ng malakas na buntong hininga. Kung babalikan niya ang kanyang trabaho, hindi naman masamang gawin ang sinabi niya ng sabay-sabay. Okay, deal. Pag-amin ko sa pagkatalo. Umikot pa'y taas ang mga labi niya bago siya nagsalita at mas lalo akong namuhi sa kanya sa buhay ko. Tinawagan ko si Juliet pero voice message lang. Sinubukan kong muli ngunit walang kabuluhan. I'm sorry, may narinig akong pamilyar na boses na nagsalita sa likod ko. Agad kong nakilala ang taong iyon at inikot ko ang aking mga heels upang harapin siya ngunit ang kanyang kulay abong mga mata ay puno ng panghihinayang. I'm sorry, Rhea, hindi ko intensyon na sisihin ka pero ginawa ko. I'm sorry, please. Taos puso siyang humingi ng tawad. Nagalit ako nang sinisi niya ako sa termination niya ngunit nang makumpirma sa akin ang mayabang na lalaking halimaw na pinaalis niya siya dahil sa akin, pinatawad ko si Harris ngunit hindi ko nakalimutan ang kanyang mga salita na mas matalas kaysa sa kutsilyo at ang kanyang mga salita ay hindi kaya para makalimot sa isang araw. Ayos lang.
Alam ko kung sino ka. I gave him an assured smile at pumasok sa opisina ko. Gusto kong makausap ng personal si Juliet. I can't, Rhea, sabi ni Juliet after the nth time of me convincing her about taking her job back. Please Juliet, at least for me. Nagigilty ako dahil dinala kita sa gulo na ito. Mangyaring bigyan ako ng pagkakataong baguhin ang aking pagkakamali. Tanong ko sa kanya sabay hawak sa magkabilang kamay niya. Pakiusap, I made a guilty look on my face, nang tumingin sa akin ang mapupula niyang mapupungay na mata which is trying me to say more and it has proved na kanina pa siya umiiyak. Sa ngayon ay nasa kwarto niya ako at mahigit isang oras na kaming mainit ang usapan. Siya ay kaya matigas tungkol sa pagkuha ng kanyang trabaho pabalik. Fine. Bulong ko at tinapik ang balikat ko na parang talo. Hindi ko siya mapipilit at wala ito sa listahan ko. Bigyan mo siya ng oras, sabi sa akin ng self-conscious ko. Bigla niya akong niyakap na hindi kami binibigyan ng lugar para huminga. Lalong sumama ang pakiramdam ko nang marinig ko ang kanyang ungol na lumalakas pero nanatili akong parang estatwa na nagbibigay ng suporta sa kanya kung gaano niya katagal gustong kunin sa akin. Eddie, Edward, nakipaghiwalay sa akin. Sabi niya sa pagitan ng ungol na nagpa-freeze sa akin. Ayaw gumana ng utak ko. Paano ito posible? Mukha naman siyang mabait at mabuting tao. Nakasalubong ko siya minsan noong nasa bahay kami ni Juliet para maghapunan. Napakapayapa nilang tingnan. Hindi niya nasira ang puso ng kanyang babae. I may not be good in love but still, I have faith in love. Kinagod ko ang likod niya pataas baba sa comforting zone. Maaaring isang normal na away ang madalas ninyong mapasukan. Sinubukan kong i-comfort siya. Inalis niya ang kanyang mga kamay mula sa akin at tumingin sa kanyang mga paa pagkatapos ay umiling siya na parang no, she confessed. He made clear everything between us. Basag ang boses niya sa dulo. Bakit? Nakita kong humihina ang boses ko pero kahit papaano nagawa kong manatiling matatag para sa kanya. Sobra na sa kanya, in love talaga siya sa kanya. Alam ko ang pakiramdam at ayokong may makaranas ng ganoong sakit na papatay sa amin araw-araw. Siya ang kasama ko dahil sa pera ko, nang sabihin ko sa kanya na nawalan ako ng trabaho ay nakipaghiwalay siya sa akin at sinabing wala akong ibang halaga kundi isang walang kwentang sentimos na kanina pa niya binalak na tanggalin. Bahagya siyang humikbi na ibinaw ng mukha sa pagitan ng kanyang mga palad. Oh God, hindi siya para sa'yo, isa lang siyang sakit na hindi alam ang pagkakaiba ng ginto at tanso. Pinilit kong ibsan ang sakit na nararamdaman niya pero alam kong hindi ito gagana. Napaka-weird niya sa mga araw na ito kahit na gumawa ng isang stupid na pakikipaglaban sa maliliit na bagay pero ngayon naiintindihan ko na kung bakit niya ginawa ang lahat ng ito. Pinunasan niya ang kanyang mga luha at hinipan ang kanyang ilong. At ngayon nakuha ko na ang punto kung bakit siya na-distract minsan sa kanyang trabaho. Nagulat ako nang ngumiti siya sa akin at niyakap ulit ako. Salamat, Rhea, at least nakuha ko na ang trabaho ko. Nagulat ako sa bigla ang pagbabago niya. Kanina lang siya umiiyak at ngayon ay normal na siyang nagpapanggap na parang walang nangyari sa kanya. Napaka-confident niya hindi lang sa trabaho niya kundi pati na rin sa buhay. Kung ako ang nasa sapatos niya, isang buwan na akong nahulog sa pag-iisip ng lahat ng paghihirap ko. Ano ang nagpabago sa isip niya? Tanong niya na alam ang dahilan ng kanyang termination. We made a deal. Isang deal, tanong niya. Oo, pumayag akong sumama sa kanya sa party. Binigyan niya ako ng seryoso ka na tingin habang tinatakpan ang kanyang luhang mukha sa pagkasimangot. Isang araw lang at wala nang magbabago, paniniguro ko sa kanya at bahagyang pinisil ang kamay niya. Okay lang ako, Rhea, you face more than me. Nais kong maging malakas tulad mo. Isang mahinang ngiti ang ibinigay niya na sinuklian ko naman ng pantay na pabor. See you tomorrow, sabi ko at tumango siya. Maaaring magaling siyang magpanggap pero alam kong broken shell siya sa loob. Isang bagay ang sigurado, ang kanyang unan ay magpapaulan ng malakas ngayong gabi. Sa wakas, pagkatapos ng mga araw at araw ng pagsusumikap, natapos na ang aming mga pagsusulit sa senior year. Malaya tayo sa tinatawag nating hellhole. Tuwang-tuwa akong makita siyang muli at sabihin sa kanya ang balitang magpapabago sa aming buhay magpakailanman. Wala kaming plano para sa hinaharap, hindi pa man lang. Sa lahat ng oras na ito, ang aming pangunahing pinagtutuunan ng pansin ay ang aming mga paparating na pagsusulit, na salamat na natapos. Ngunit sa huli, ang mga bagay ay sumalungat sa aming hiling at biniyayaan kami ng Diyos ng isang sanggol, at ngayon lamang ng kaunting pasensya at pagkatapos ay isang maliit na bundle ng kagalakan ay makakasama sa aming maliit na pamilya. 7 linggo akong buntis na may malusog na sanggol. Nung una, akala ko may viral disease ako. Huwag mo akong sisihin.
Ang pagkahilo at pagsusuka ay nagpaisip sa akin hanggang kahapon. Ang pagkarga ko sa kanyang anak sa loob ng aking sinapupunan ay nagpadurog sa aking puso sa kaligayahan. Gusto kong sumigaw sa taas ng aking mga baga na nagsasabing I am officially going to be his. Sasalubungin namin ang aming bagong maliit na miyembro ng pamilya. Sa kasamaang palad, nasa college campus ako at ayaw kong takutin ang mga estudyante. Gusto kong makita ang mukha niya. Gusto kong makita ang ekspresyon niya. Gusto kong matawa sa kanya nang makita siyang nakakabigla habang nakabuka ang bibig, hindi makapaniwala kung totoo ba ang narinig niya o pinagtaksila ng kanyang mga tenga ang kanyang imahinasyon. Siguro kukuha ako ng video at itago ito bilang isang alaala upang gunitain sa hinaharap. O baka naman ipapakita ko ang reaksyon niya sa baby ko kapag lumaki na siya. Gusto kong kurutin ang pisngi niya sabay sabing oo, totoo. We're gonna have a family of our own. Gusto kong tamasahin ang lahat ng mga sandali. Kapag siya ay lumapit at niyakap ako ng mahigpit sa kanyang mga bisig nang sabihin niyang labis siyang nasisiyahan sa pagkakaroon ng sanggol na ito. Gusto kong maramdaman ang kanyang mga daliri na humahaplos sa aking pisngi habang pinupunasan niya ang aking mga luha gamit ang kanyang hinlalaki, at binibigyan ako ng isang nakakatiyak na ngiti na nagsasabing, magiging maayos ang lahat at nandito ako para sa iyo kahit anong mangyari. Paano kung hindi siya matutuwa sa balita? Tanong ulit ng konsensya ko. Yan ang tanong na tumatakbo sa isip ko simula kahapon. No. Nasa Cloud 9 siya nang ihayag ni Rachel, na kanyang kapatid, ang kanyang pagbubuntis. Tinalakay niya kung paano niya aalagaan ang sanggol at kung paano niya ito ay spoil. Sinabi sa amin ni Rachel kahapon pagkatapos kumpirmahin ang kasarian mula sa doktor na magiging lalaki ito para sa kanya. Don't worry sweetheart, si Dad na ang bahala sa'yo, sabi ko sa Little Peanut habang hinihimas ang tiyan ko ng buong pagmamahal. Naging sobrang attached ako sa sanggol na ito sa loob ng isang gabi. Ang sanggol ay ginawa sa ating pagmamahalan. Kahit na nalulunod ako sa dagat ng aking malalim na pag-iisip, hindi ko pinalampas na panuorin ang aking lalaki na naglalakad patungo sa parking area habang sumisipol at umiikot ang mga susi ng kotse sa kanyang hintuturo. Walang alinlangan, gagawin niya ang pinaka-sexing daddy kailanman. Napangiti ako at pinagmasdan ang kagwapuhan ng aking asawa. Mukha siyang magara, nakasuot ng puting t-shirt at itim na jeans. Magulo ang buhok niya dahil ilang beses niyang sinuklay ang mga kamay nito. Nagniningning ang kanyang mukha na may armor at may malabong ngiti sa kanyang mga labi. Malamang iniisip niya ako. Inaasahan niya na nandoon ako sa parking area tulad ng ibang araw. Oops, huli na ako. Khalil, tinawag ko ang pangalan niya pero hindi umabot sa tenga niya. Nagsimula akong tumakbo na parang penguin patungo sa parking area pagkatapos niya, hindi ko maramdaman ang mga paa ko. Sa totoo lang, sobrang sakit ng ulo ko kaya hindi ako makalakad. Tumayo ako sa harap niya na humihingal, it took me a fine second to calm down. Nang makita niya ako, binigyan niya ako ng napakalaking ngiti at niyakap ako. Kamusta ang exam mo? Tanong niya, it was good, sayo. As usual, nagkibit-balikat siya, umiti ako sa kanya, siya ang nangunguna sa aming kolehiyo. Ang mga pagsusulit na ito ay isang larong pambata para sa kanya. Anong problema, Ria? Tanong niya nang mapansin niyang pinaglalaroan ko ang wedding ring ko. Kakaugalian ko na ang pagkalikot ng aking mga daliri sa tuwing kinakabahan ako. Khalil, I wanted to tell you something, sabi ko sa kanya na kinakabahan pa rin sa aking wedding ring. Itinaas niya ang baba ko gamit ang kamay niya at sumandal ako sa hawakan niya. Ria, may gusto din akong sabihin sa'yo. Sabi niya kaya napakunot ang noo ko. Ano kaya ang sasabihin niya sa akin? Maghiwalay na tayo, bulalas niya. Ano? Napatingin ako sa kanya na nalaglag ang pangako sa sahig. Hindi ko na napigilan, napahagalpak ako ng tawa. Khalil, I am here to tell you a piece of good news but you are joking around. Mapaglaro kong hinampas ang balikat niya. Wala sa dictionary namin ang breaking at never niyang ginagamit ang mga salitang ito kahit para sa kalokohan. Imbes na ngitian niya ako, inilapat niya ang kamay sa dibdib niya at tinaas ang kilay. Ano kayang itsura, bakit sa tingin mo parang biro to, Miss Alvarez? Tanong niya. Natigilan ako sa kinatatayuan ko nang marinig kong tinawag niya ako mula sa aking apelyido sa halip na tawagin akong babe o wifey tulad ng dati. May nangyari, nawala na ang pagiging mapaglaro niya, bumalik siya sa kanyang pagiging seryoso. Khalil, enough. Please stop this. Nangilid ang mga luha ko. Bakit niya ako pinaglalaroan? Paano niya ito nakikitang nakakatawa? Well, Miss Alvarez, I am telling you the truth. I'm getting bored of acting as a good boyfriend. More precisely, a good husband. I was never interested to tie knots with anyone, let alone you.
Itinuro niya ang isang daliri niya sa akin. Gusto ko ulit siyang pagtawanan pero natatakot ako. Natatakot akong isipin kung nagsasabi ba siya ng totoo. Bakit? Itinanong ko. Nangingilid ang mga luha sa aking pisngi. Naalala mo ba, January 2, 2012? Tanong niya, kumabog ang puso ko sa dibdib ko. Bakit niya ito tinatanong ngayon? Iyon ang una naming pagkikita at hindi naging maganda ang pagtatapos. Pinahiya mo ako sa harap ng lahat. You fucking slapped me just because I kissed you once. Noong araw na iyon nangako ako sa sarili ko na gagawin kitang akin at gagawin miserable ang buhay mo. Sinabi niya. Pero hindi mo ako hinayaang hawakan ang katawan mo. Kaya pinapakasalan kita para ispoil ka. This marriage is nothing to me. Ito ay isang susi lamang na ginamit ko upang makuha ang iyong katinoan. Ang bawat salita niya ay tumatak sa puso ko. Katawan mo ang kailangan ko, hindi ikaw, bulong niya sa tenga ko. Namanhid ang katawan ko at nanginginig ang mga paa ko. Hindi siya pwedeng magseryoso. Ngayon ay nagiganti ako at gusto kong tanggalin ang dramang ito. Kumuha siya ng envelope sa bulsa ng pantalon niya at pinunit ito. Ito lang ang ebidensya ng kasal natin. Kunin muna, ibinato niya sa mukha ko ang mga piraso ng papel. Well, you wanted to tell me of good news, right? Sana hindi na to good news. With that, agresibo niyang idinampi ang labi niya sa labi ko. This was the time na natigilan ako sa yakap niya. It was anything but a passionate kiss, pinakita ng halik ang lahat galit at galit ang naramdaman niya sa akin. Humiwalay siya sa halik at tumingin sa akin. Aalis ako ngayon, kaya huwag mong sayangin ang oras mo sa paghahanap sa akin. Pagkatapos ay tumalikod siya at sumakay sa kanyang sasakyan. Maya-maya, nakarinig ako ng nagkakamot na tunog ng gulong, ibig sabihin ay iniwan na niya ako. Umalis siya, iniwan niya akong mag-isa, iniwan niya kami. Halos isang oras akong nakatayo doon. So all these years nagpanggap lang siya na mahal niya ako. At ginawa niya ang lahat ng iyon dahil sa isang madugong paghihiganti. Kailan pa ako naging walang muwang? Bakit hindi ko namaalayan na pinaglalaroan niya ang nararamdaman ko? Pero hindi niya ako binigyan ng lugar para makapag-isip? Nagkukunwari siya dahil pakiramdam ko totoo ang pagmamahal niya pero pinatunayan niyang mali ako. Iniwan ko ang mga magulang ko dahil sa kanya, masyado akong nagtiwala sa kanya at ngayon ay nahihiya ako sa pagiging used paper. Ang kanyang ginamit na papel. Ayaw tanggapin ng puso ko ang katotohanang umalis siya. Lahat ng matamis na alaala namin ay nagsimulang sumakit sa ulo ko. I doubt if it will still be a sweet memory after what he did to me. Lalong lumala ang kabog sa aking ulo na pakiramdam ko ay sasabog ito anumang oras. Maya-maya, nagsimula akong makakita ng mga itim na tuldok sa paligid ko. The next thing I know, I black out thinking of the baby and me. Baby ko, hindi niya karapat-dapat na malaman ang tungkol dito sa pagbubuntis ko. Nandito ako sa aking opisina ng mapayapa at walang istorbo, ngunit nang maisip ko ang kapayapaan ay nagsimulang tumunog ang aking telepono. Dumating ako at kinuha ang phone sa purse ko pero hindi siya, it's from an unknown number. Tinatawagan niya ako kung kailan niya gusto, 100 times idiot. Kung hindi siya, sino ang tumatawag sa akin? Kumunot ang noo ko at inilagay sa silent ang phone bago bumalik sa trabaho ko. Kung nandito si Juliet, hindi ko mararamdaman ang ganitong stress. Kinakain ako ng buhay ng mga gawang ito. Galit pa rin si Juliet at matapos siyang makausap, hindi ako naglakas loob na humingi ng tulong kahit kanino lalo na sa kanya. I don't want to take the risk again and she needs some space too. Sa mga araw na ito, ginawa ko ang lahat ng aking sarili nang walang tulong ng sinuman. Ang unang dalawang araw ay sobrang sakit ng ulo at ngayon ay nasasanay na ako. Naputo lang pag-iisip ko nang mag-vibrate ang phone ko sa table ko. Ang katawan na ito ay mamamatay. Kinuha ko ang phone at pinindot ang green button bago inilapit ang phone sa tenga ko. Who's that? Marahas na tanong ko. Kung sino man sa kabilang linya ang may pananagutan sa pagsira sa mapayapang sandali ko at dapat bigyan nila ako ng valid na dahilan para doon. Chill baby girl, isang pamilyar na boses ang nagsalita mula sa kabilang linya. Draco, medyo nagulat kong tanong. So naaalala mo pa ako, ha? Tanong niya dahilan para mapangiti ako. Hindi ako nagbibiro, narinig kong sabi niya. Wala akong sinabi, iniikot ko ang aking mga mata kahit hindi niya ako nakikita. Bigla kang nawala at wala kang bakas sa amin tapos ngayon tinatanong mo ako kung sino ang nakakaalala, ha? Inakusahan ko siya ng kanyang kapabayaan. Si Draco ang pangatlong anak ni Uncle John at Playboy din. Halos 2 taon siyang nawala na nagsasabing gusto niyang bisitahin ang karamihan sa mga bansa. Wala siyang contact kahit kanino hanggang ngayon. Okay, I admit, the fault is all mine.
I'm sorry. By the way, how is my niece? Tanong niya na ang tinutukoy ay si Sweetie. She is doing good and she is missing you guys. Isang ngiti na hindi ko na malayang naglaro sa aking mukha sa pagbanggit ng aking cute na maliit na anghel. Oh, kawawa naman si Sweetie, namiss niya sana ako gaya ng ginagawa nitong tiyuhin. Kumatok siya sa telepono. Haha, halos hindi na siya umabot ng isa't kalahating taon nung umalis ka, so don't worry, hindi ka niya namimiss. I doubt she even remembers you now, napangiti ako. Ano, Priya, bakit mo nagawa sa akin to? Diba sabi ko sa'yo sabihin mo sa kanya na may gwapo siyang tito dyan? Oh God, I didn't expect this from you. You broke my heart. Nagsimula siyang kumanta ng isang kanta. Okay, no problem. Bibisita ko sa Sabado at ako mismo ang magsasabi sa kanya na may gwapo siyang tito at ang. Nasaan ka, Draco? Parang nasa NYU ka. Tanong ko na pinutol siya sa kalagitnaan ng pangungusap na umaasang oo, ang sagot. Oo, ako nga. I'm here to attend the party that one of our client is throwing for reaching his light century, biro niya. Draco, huwag kang magsalita ng ganyan. Mas matanda siya sa'yo, at least bigyan mo siya ng respeto sa edad niya. Saway ko sa kanya na parang nakababata kong kapatid. Okay, my lord, amen. Pang-aasar niya, Priya, biglang nagbago ang temperatura sa hangin at parang kinakabahan siya. I'm here with my girlfriend, okay lang ba na isama ko siya? Nag-aalangan niyang tanong. Draco, hindi mo na kailangan magtanong. Gusto kong makita kung sino ang pinakamaswerteng babae. Sabi ko sa kanya sabay ngisi ng malawak. At hanggang kailan ka mananatili sa kanya? Tanong ko this time playing the role of his mom. Oh, ungol niya. Come on Ria, I'm serious. I love her. I don't think I can live without her. Huminga ako ng malalim at umiling. Bakit ginagamit ng lahat ang mga salitang ito kung hindi nila matutupad ang kanilang pangako? Sa panahon ngayon walang halaga ang mga salitang iyon. I trust you Draco, you never broke her heart, totoo kong sabi. You have my words, Priya. Parang sincere siya. Okay then, see you Saturday. Send my love to my little cutie. Uling bumaan ang tono niya. Gagawin ko. With that, nagpaalam kami at ibinaba ang telepono. Sobrang baliw. Umiling ako at napatingin sa wristwatch ko. No wonder kung bakit kumakalam ang tiyan ko, pasado alas dos na ng hapon. Pabilis kong inayos ang lahat ng gamit na nagkalat-kalat sa buong mesa ko ngunit isang anino ang nahulog sa aking purse ang nakakuha ng atensyon ko nang kukunin ko na sana ang aking telepono. Nakatitig siya ng diretso sa kaluluwa ko na nakakunot ang noo niya. I am tired of lecture him to have some manners kaya sumuko na ako. Nakangiti ka, tanong niya habang nakahalukit ka pang kanyang mga braso sa kanyang maayos na dibdib. So, tanong ko na nakataas ang kilay na sinasalubong ang parehong ugali. Wala, naikuyong niya ang kanyang panga. Parang tense ang features niya. Gaano na siya katagal doon? Bakit ka nandito? Tanong ko sa naiinip na tono. Palagi siyang darating na nagdadala ng kanyang stupid na dahilan tulad ng nais na suriin ang file o isang bagay. Minsan nga hindi ko nagets ang mga sinasabi niya. Gusto ko lang malaman kung okay ka lang. May pakialam ba siya? At bakit, maraming beses kitang tinawagan pero hindi mo sinasagot ang tawag ko. Sa kanya tiningnan ang phone ko ng may singkit na mga mata. Okay lang ako, pwede ka nang umalis. Binigyan ko siya ng peking ngiti na nagpapakita ng pangitaas kong ngipin bago siya pinalis. Maghanda ka mamayang alas 6 ng gabi, susunduin kita. Sabi niya bago lumabas ng opisina ko. As usual, hindi sumipot si Juliet sa lunch. Kumain ako ng mag-isa at bumalik sa opisina ko. Namiss ko ang aming mga lumang araw. Mabilis na lumipas ang oras. Bumuntong hininga ako at nagsimulang magtrabaho hanggang sa matapos ang oras ng shift ko. Baby, ano ang hitsura ko? Tanong ko kay Sweetie na mukhang busy na busy sa kanyang Barbie doll. It's Friday, that means I am forced to attend the party with him. Ma'am, kamukha mo ang anghel ko. Binigyan niya ako ng toothless na ngiti bago ibigay ang atensyon sa kanyang manika. Nakasuot ako ng purple color na mermaid dress na may v-neck na medyo nagpapakita ng cleavage ko at bracelet sleeves na perpektong yumakap sa katawan ko at nilagyan ko ng matching ear stud at kinulot ko ng kaunti ang buhok ko sa kahinayaan silang gumala hanggang sa bewang ko. Simpleng slipper lang ang napili ko dahil hindi ako magaling sa heels pagkatapos ng delivery. Nakakagawa ng matinding pananakit ng likod kahit na sinuot ko ito ng isang oras, so it's better to be precautions. Ow! Salamat, baby. Hinalikan ko ang chubby cheeks niya. Pinunasan niya ang pisngi niya at nagpout ng labi. Napaka-adorable niya. Hindi ko maiwasang halikan ulit ang nakapout niyang labi.
Mommy, umiyak siya. Okay, okay. Tinaas ko ang dalawang kamay ko bilang pagsuko. Nang sabihin ko sa kanya ang tungkol kay Draco, binigyan niya ako ng inaasahang sagot. Well, ano ang aasahan ko sa batang napakaliit nang umalis ang kanyang tiyuhin upang maglibot sa mundo? Nakarinig ako ng beep sound mula sa phone ko. I told him to text me once na nakarating na siya sa apartment. Baby, babalik din si mommy, be a good girl. Okay, sabi ko at tumangon naman siya. Tinanong ko si Miss Jaden na bantayan si Sweetie hanggang sa dumating ako. Tumunog ang doorbell at binuksan ko ang pinto sa pag-aakalang baka siya iyon, ngunit may nakatayong isang lalaking nakasuot ng puting tuxedo na nagplaster ng ngiti sa kanyang mukha. Pinasadahan niya ako ng tingin at saka huminga ng malalim. Inayos niya ang kanyang necktie bago siya nagsalita, "May I come in?" No. Isinara ko ang pinto pero nilagay niya ang paa niya sa pagitan ng pinto. "Anong gusto mo?" Sabi ko, "Maghintay ka sa labas." Kinagat ko ang ngipin ko. "Tito Monster." Tawag ni Sweetie sa likod ko dahilan para mapa-facepalm ako sa isip. "Hey, little bunny." Ikinumpas niya ang kanyang kamay na parang malapit na kaibigan mula sa mga diapers na ikinakunot ng aking mga kilay. Kailan pa sila naging close? Dumating si Miss Jaden sa tamang oras bago mag-explore ang earthquake. "Bye baby." Kinalikan ko siya sa noo at naglakad patungo sa elevator, sinundan niya ako sa likod. "You look beautiful." Pulong niya habang binubuksan ako ng pinto na parang gentleman. Hindi ko pinansin ang papuri niya at sumakay na ako sa passenger seat niya. Tahimik ang natitirang biyahe at natutuwa akong nakayuko pa rin siya. As usual, I didn't find this party as entertaining. Karamihan sa mga binata ay nilapitan ako at pinakiusapan akong sumayaw sa kanila, ngunit tumabi siya sa akin lahat ng nagbabato sa kanila ng isang nakamamatay na titig. Hindi ko alam kung anong pumapasok sa kanya. "The backyard is awesome. I like those rose shrubs." May narinig akong mahinang boses pero parang pamilyar. Sinimulan kong hanapin ang may-ari ng boses na iyon at dumapo ang aking mga mata sa isang matangkad na figure. Sa tabi ng isang babae ay nakatayo. Nakangiti sila ng puso sa puso. Sino yun? Draco, anong ginagawa niya dito? Napakunot ang noo ko saka ito pumasok sa isip ko. Nandito siya para dumalo sa party ni Mr. Vanus na binanggit niya sa telepono sa ibang araw. Shit, dapat kanina ko pa siya tinanong. Umiti ako ng malapad pero naputol ito ng mahinang niyugyug ni Khalil ang balikat ko. Ah, sigaw ko sa isip. Ayos ka lang ba? Naguguluhan niyang tanong sa dati kong estado. Ano ang hitsura ko sa'yo? Huwag mong kalimutang dumistan siya sa akin, dinuraan ko siya. Hindi ba ako makakakuha ng kapayapaan, idiot? Ungol ko saka tumingin sa direksyon kung saan siya nakatayo kanina. Narinig kita, sabi niya sa kalmadong tono. Mabuti para sa'yo, inilibot ko ang paningin ko. Nang lumingon si Draco, iwinagayway ko ang kamay ko para kunin ang atensyon niya pero may sinabi sa tenga niya ang babaeng nakatayo sa harapan niya na ikinatawa nila. Girlfriend niya siguro. Ibinagsak ko ang balikat ko nang hindi ko makuha ang atensyon nila. Kung nasa school ako, tatawagan ko ang pangalan nila ng malakas. Ngunit ngayon kailangan kong kumilos bilang isang mature na babae. Nagsimula akong maglakad papunta sa kanya na hindi pinansin ang tanong niya na, "Saan ka pupunta?" Pero natigilan ako nang makita ko ang mukha ng babae. Masaya ako pero at the same time kinakabahan din. I don't know how to face her. It has been a good 4 years gap between us pero we remain friends, di ba? Kahit ako hindi ako sigurado sa pagkakaibigan namin. Napadikit ako sa sahig habang nag-iisip kung tatawagan ko ba siya o magpapanggap lang na hindi ko siya nakita dito. Ngunit may ibang plano ang tadhana para sa amin dahil nang magtama ang aming mga mata, ang oras ay nagyelo sa ilalim ng aming mga paa. Nawala ang ngiti sa mukha niya, bumakas ang mga emosyon sa mukha niya pero hindi ko mabasa. Pagkatapos ay nagsimula na siyang tumakbo palabas ng hall. Clara, tawag ko sa pangalan niya at sinundan siya. Clara, wait, makinig ka sa akin. Hinawakan ko ang balikat niya at nilingon ko siya sa mukha ko. Wow, siya ay higit sa kagandahan. Hindi ko maalis ang mga mata ko sa sobrang ganda niya. Ang kanyang creamy skin ay shone with armor in a dim light na nagdagdag ng kanyang kagandahan. For a second, nahulog ako sa spell niya. Anong gusto mo ngayon? Ang kanyang hazel na mga mata ay tumingin ng malalim sa aking kaluluwa na hinuhukay ang bawat chamber sa aking puso na sinusubukang hanapin ang intensyon kung bakit ko siya sinasaktan 4 na taon na ang nakakaraan. Nang itapon ako ni Khalil, inalok niya akong sumama sa kanyang bahay at manirahan sa kanyang mga magulang.
Mahal ko ang kanyang pamilya ngunit ayokong maging pabigat sa sinuman, tumakas ako nang walang sabi-sabi nang pumunta siya sa medical shop para bumili ng aspirin para sa sobrang sakit ng ulo ko. Isang bagay na hindi niya alam ay buntis ako sa baby ni Khalil. Bilang mabuting kaibigan, she deserved to know everything, I mean everything, but I failed to treat her like that. Ang kanyang galit ay makatwiran. Tanggalin mo ang mga kamay mo, ayaw kitang makita. Tumura siya, bakas sa mga mata niya ang galit at puot na nararamdaman niya sa akin. Please, let me explain everything. Just give me a minute. Sumama ka sa akin. Hinawakan ko ang braso niya pero inilayo niya ang kamay ko nang masunog siya. Nilunok ko ang malaking bukol na namumuo sa lalamunan ko. Alam kong nasaktan ko ang damdamin niya pero hindi ko inaasahan ang pagsabog mula sa kanya. Walang natutuwa sa akin. Wala akong dahilan para mabuhay. Halos hindi ko na napigilan ang hikbi ko. Tapos may naramdaman akong dalawang tao na nakatayo sa magkabilang gilid ko. Ang isa ay si Draco, na nakatayo sa aking kanang bahagi, ang kanyang mga kilay ay magkasalubong na hindi nakuha ang buong eksena, sa tabi ni Khalil na alamang lahat ay nakatayo sa aking kaliwang bahagi na may blankong ekspresyon. So, kasama mo siya, diba? Nag-aakusa ang tono niya nang makita si Khalil. Magpapaliwanag ako, please, nag-forward ako ng isang hakbang para abutin ulit ang kamay niya, pero naramdaman ko ang malakas na pagdaloy sa kaliwang pisngi ko dahilan para tumalon ako pa backward. Sinampal niya ako. Clara, tumagundong ang boses ni Khalil sa likod bahay. Naikuyong niya ang panga niya at hinawakan ang braso ko nang pilit kong binawi ang kamay ko sa pagkakahawak niya. Hindi nagpatinag si Clara sa halip ay tinapunan siya ng matigas na titig na nagpapakita ng lahat ng harness na mayroon siya patungo sa kanya. Ano ang nangyayari? Tanong ni Draco nang wala sa oras na nakatingin sa pagitan namin. Tatlong kulubot na linya ang nabuo sa kanyang noo na nagbibigay sa akin ng pahiwatig dahil hindi niya nakuha ang anumang drama na naglalaro sa kanyang harapan. Sa wakas, dumapo ang mga mata niya sa mahigpit na pagkakahawak ni Khalil sa kamay ko. Kumunot ang noo niya at tumingin kay Clara. Clara, kilala mo ba si Rhea? Ngayon ay tumabi siya sa kanya at niyakap siya sa kanyang mga bisig nang siya ay lumuha. Nararamdaman niya siguro na may bumabagabag dito. Sana wala akong kaibigan na katulad niya. Bakas sa boses niya ang sobrang galit. Pulang-pula ang mukha niya nang sumulyap siya sa gilid ko. Tama na Clara, napaungol si Khalil. Akala ko patay ka na, ganyan ang sabi ng mga magulang mo, but you are perfectly fine, rejoining with your dumbass ex-husband, di ba? Ibinato niya ang tanong na nakatingin ng diretso sa akin. May ideya ka ba kung gaano kalubha? Itikom mo ang bibig mo, Clara. Binitawan ni Khalil ang kamay ko just to take one furious step towards her. You motherfucker. Sigaw ni Draco halata sa boses niya ang galit. Habang napagtanto niya ang lahat ng sinisingil niya kay Khalil at maya-maya ay dumapo ang kamao niya sa panga niya. Alam niya kung paano ko pinagdaanan ang buong pagbubuntis ko, paulit-ulit siyang hinihiling sa akin ang dalawa niyang kapatid na ibigay ang pangalan niya para lang mabigyan ng leksyon, pero hindi ko pa sinasabi sa kanila kung sino siya. Bumagsak si Khalil sa sahig at nawala ng balanse nang hindi inaasahan ang bigla ang suntok mula sa kanya. Hindi pa nakontento sa kanyang pag-atake, sinubukang sipay ni Draco ang kanyang tiyan ngunit nahawakan niya ang kanyang paa at tumabi dahilan para matumba siya sa sahig gamit ang kanyang mukha. Pareho nilang hinawakan ang kwelyo ng kanilang shirt at gumulong sa isa't isa upang simulan ang walang katapusang laban. Nagsimula silang maghagis ng suntok sa mukha ng isa't isa. Draco, iwan mo siya, wala siyang kwenta sa laban. Hinila siya ni Clara palayo sa galit na si Khalil na nagpupunas ng bibig gamit ang kamay kung saan umaagos ang patak ng dugo. Wala akong pakialam kung sino ka man, layuan mo ang babae ko. Pagbabanta niya, halika na Rhea, hinawakan niya ang kamay ko pero inalis niya ang kamay niya. Huwag mo na siyang hawakan, akin siya, babala ni Khalil na tinitigan siya ng matalim na tingin. Who the fuck are you? She is my sister, mayroon akong ganap na karapatan sa kanya. Huwag mong sabihin sa akin kung ano ang gagawin. Sigurado ka, magkadugo kayong dalawa, tanong ni Khalil na nakangiti ng malawak na unti-unting nagtulak sa pasensya ng kalaban. Draco, umalis ka na, please, bulong ko nang bubuksan na sana niya ang bibig niya para magsabi ng hindi magkatugmang mga salita, natatakot na paano kung madulas siya at ibunyag sa kanya ang totoo. Hindi, hindi kita iiwan, hindi sa kanya, umiling siya. Hindi na kaya ang dramang ito, tumakbo si Clara sa bilis na kaya niya. Puntahan mo siya, sabi ko sa kanya. Nung una, nag-aalangan siya pero sinundan siya, not before giving him a warning of saying if he will try to harm me, he won't hesitate to cut his ball. Inilibot ko ang tingin ko sa paligid para masigurado kung may nakatingin sa amin, at napapikit ako nang makita kung walang tao ang buong paligid.
Salamat sa Diyos, walang sinuman ang narito upang maging saksi sa lahat ng dramang ito. Ang bigat ng loob ko na parabang nakapatay ako ng tao at nagtago sa mga pulis. Tinatay mo ang damdamin niya, malungkot na sabi ng subconscious mind ko. Sumandal ako sa puno para sendalan at pumikit, hayaan kong tumulo ang luha ko. Pagkatapos ng fine 30 minutes na nakatayo doon na may dumped heart, nagsimula akong maglakad sa loob ng hall. Huwag mo akong sundan. Napabalikwas ako at sinamaan siya ng tingin nang maramdaman ko ang presensya niya sa likod ko. Ibinaling niya ang kanyang tingin na hindi matapang na tingnan ang mukha ko na nahihiya sa kanyang sarili. Kung sino ang binibiro ko, hindi niya ikinahihiya ang anumang bagay. Para sa kanya, siya ay tama sa lahat ng oras. Pagkatapos noon ay hindi ko na siya naramdamang sumunod sa akin, kaya agad akong lumabas ng hall at tumawid ng kalsada sa kanaglakad sa kanan ko. Napahinto ako nang makarating ako sa club. Automatikong dinala ako ng aking mga paa sa loob ng club at hiniling ko sa bartender na bigyan ako ng high pitch alcohol. Ngayon kailangan ko ng therapy para mawala ang aking stress, kaya nalaman kong ang alak ay mabuting gamot sa sandaling ito. Sorry ma'am, sarado na kami. Sabi niya sa casual niyang tono at tumalikod para linisin ang table niya. Then why the fuck you left the door open? Angal ko. Okay, relax. Itinaas niya ang dalawang kamay bilang pagsuko. Hindi ako mahilig sa alak sa buong 25 taon ko. Maaari akong humigop ng isang beses kapag sinamahan ko ang aking mga kaibigan sa okasyon. Ngunit ang pag-inom ng buong baso ay hindi ang aking listahan ng gagawin. Hindi ko nga alam ang lasa, kung ito ay maaaring maging matamis o bitter. Inilapag niya ang baso sa harap ko. Walang pag-aaksaya ng anumang segundo ay nilagok ko ang buong alak sa isang shot at ipinikit ang aking mga mata hanggang sa pumasok ito sa aking lalamunan. Holy crap, lasang mapait. Naramdaman kong umikot ang buong paligid ko. I barely drink one glass pero nakaramdam na ako ng tipsy. Ang nasusunog na sensasyon na naramdaman ko sa aking lalamunan ay nagmamakaawa sa akin na huminto. Ngunit gusto ko ang pakiramdam na lumulutang ako sa hangin kaya natapos ko ang buong 10 baso sa loob ng ilang minuto. Bigyan mo ako ng isang bote, ayaw ko nang inumin ng sangbol, hiling ko sa bartender na bigyan pa. Tiningnan niya ako pataas at pababa ngunit nang bigyan ko siya ng isang nakakatakot na ngiti at isang flying kiss, inabot niya sa akin ang isang bote na sa tingin ko ay champagne. Walang anuman, sininok ko at sinubukang buksan ang cap ngunit matigas ang ulo nito tulad ko. Listen, I have no problem with you and I hope we are fine. So open your damn mouth. Sabi ko sa bote na pinipilipit ang cap habang sinusubukang buksan ito. Ah, hindi nagbubukas. Eto, buksan mo yung bote. Iniabot ko ang kamay ko sa bartender. Bago niya kunin ang bote sa akin, may umagaw ng bote at humawak sa balikat ko para pakalmahin ang sarili ko nang mawalan ako ng balanse. Who the hell are you? Bumili ka ng sarili mo. Para siyang zombie sa paningin ko. Kinusot ko ang aking mga mata at muling tumingin sa kanya at ngayon ay lumaki na siya ng tatlong ulo. Hip, suminok ulit ako. Tatlo ang ulo mo. Tumawa ako at dinala ang daliri ko para hawakan ang ulo niya pero hinawakan niya ang kamay ko. Bago pa man niya magawa ay sinipa ko na ang mga paa niya dahilan para mapaungol siya sa sakit. I took this as my cue para agawin ang bote sa kanya at magtagumpay. Ria, tama na. Sumama ka sa akin. Shit. Inagaw niya muli sa akin ang bote nang mabuksan ko ang cap. Give me my bottle, angal ko pero nilagok niya ang buong champagne. Oh, aking, mahirap, champagne. Masyadong mataas, bakit mo ito ininom? Tanong sa akin ng zombie, kahit ako ay hindi ko kayang tanggapin ito. Narinig ko siyang may ibinulong sa ilalim ng kanyang hininga. Bigyan mo ako ng isa pang bote, tanong ko sa bartender na abala sa paglilinis at pag-iimpake ng lahat ng gamit, handa ng umuwi. Pero ma'am, eo, ibaba mo ako. Hinampas ko ang likod niya nang ihagis ako ng zombie sa balikat niya at nagsimulang maglakad alam ng Diyos kung saan. Walang sapat na mood upang hawakan ang pagkain, tumingin ako sa bintana upang hayaan ang aking isip na gumala sa kung saan, ngunit ang aking isip ay nagdala ng mga alaala sa amin kagabi na walang awang bumabagabag sa akin ngayon at pagkatapos. Nangyari ba ito, o yung hallucinations ko, ngunit ito ay naramdaman na totoo. Isang butil ng luha ang tumulo sa pisngi ko. Hindi dapat nangyari. Paano ako napunta sa gulo na ito? Bakit ako dinadala ng aking mga binti sa hindi kilalang lugar at bakit nagpa siya akong uminom? Bakit? Napakaraming tanong ang pumasok sa isip ko na hindi ko nasagot at sumasakit ang ulo ko. Sa kabilang banda, galit pa rin sa akin si Sweetie.
Hindi na siya umimik simula nang umuwi ako sa apartment namin kaninang madaling araw. Sobrang sama ng loob niya nang hindi ako bumalik gaya ng ipinangako ko. Pinakain ko siya ng almusal at nakipaglaro siya sa ibang mga bata. Ipinaalam sa akin ni Miss Jaden na gabi-gabi siyang umiyak sa pagtatanong sa mami niya bago siya nakatulog at naaawa ako sa kanilang dalawa. Kumatok ako sa apartment ni Mrs. Lawrence at mitigang naghintay na buksan niya ang pinto. Narinig ko ang mga hagik-gik at tawanan mula sa sala na automatikong nagdulot ng ngiti sa aking mukha. "Miss Alvarez, pasok ka na sa loob." Sinalubong ako ni Mrs. Lawrence sa loob ng isang mainit na yakap. "She is always so sweet and caring, and I never bothered to allow Sweetie to play with his son Daniel." Si Daniel ay isang taon na mas matanda kay Sweetie at ang dalawa ay pumapasok sa parehong paaralan na tumutulong sa kanilang pagkakaibigan na lumakas. Siya ay nag-aalaga sa kanya bilang kanyang maliit na kapatid na babae. "Salamat, Mrs. Lawrence." Gumanti ako ng mainit na yakap sa kanya. "Nandito ako para sunduin si Sweetie." Napakamot ako sa likod ng ulo ko na naaabala sa pagsisimula ng usapan. "Come on, Rhea, you don't need to ask." Mapaglaro niyang hinampas ang balikat ko at pumasok sa loob. Tumayo ako sa labas ng apartment niya hanggang sa dumating si Sweetie na nakakunot ang noo niya. Masyado siyang malayo sa edad niya. "May pupuntahan ka ba?" ang una niyang tanong at nagpakawala ako ng bagsak na buntong hininga sabay iling ng ulo. "Ah, gusto ka daw makausap ni mami. Libre ka ba?" tanong ko na nag-puppy face. Pumalukip-kot siya at nagkunwaring nag-iisip ng ilang segundo bago umiling pataas-baba na nagbibigay sa akin ng clue bilang oo. Napangiti ako at hinawakan siya sa aking mga braso ngunit hindi siya nag-abala na ilagay ang kanyang maliliit na kamay sa aking leeg. Mukhang may galit sa mami niya, pang-aasar ko pero walang sumasagot, kaya sumuko na ako at pumasok sa apartment namin. Pagkapasok namin, nilock ko ang pinto at inihiga siya para tumayo. "Hindi ko kailangan ng anumang paliwanag mo. Una, nagsinungaling ka at hindi ka nag-abalang tingnan ako, at least kumain na ba ako o hindi?" Inihagis niya lahat ng galit niya. "Pareho kayo ng daddy, akala ko mahal mo ako pero..." Nangingilid ang luha sa pisngi niya na ikinatigil ng puso ko sa sakit. "Why all of the sudden, bakit siya nag-iisip ng ganito? Hindi mo na ako mahal." Sumigaw siya sa kanyang puso. "No baby, no." Hinawakan ko ang mukha niya at pinunasan ang mga luha niya. "Sweetie, sinong nagsabi sa'yo ng ganyan? Mahal ka palagi ni mami. Ikaw ang buhay ko at bakit mo naisip na hindi ka na mahal ni mami ha?" Tanong ko na pinipigilan ang pagpatak ng luha ko. Hindi ko iniisip ang bangungot na ito, kahit sa hinaharap hindi ko inakala na magtatanong siya ng mga ganitong klaseng tanong na makakasira sa aming dalawa, pero tinanong niya at dinurog ang puso ko nang malaman kung may masamang nagtanim ng negatibong vibe sa kanyang inosenteng isipan. "Iniwan tayo ni daddy dahil hindi niya ako mahal tapos ikaw, niyakap ko siya ng sobrang higpit na nakonsensya sa ginawa ko sa kanya. Alam ko o hindi alam na nasaktan ko siya." "Sinong nagsabi sa'yo baby?" maingat kong tanong. "Si Jace, hindi ka daw masaya sa akin kaya naman pinabayaan mo akong mag-isa tulad ni dad," pabulong na sabi. Iyon ang unang pagkakataon na lumayo ako sa kanya sa buong gabi at nagdulot ito ng matinding epekto. "Nandito si mami para sa'yo, hinding-hindi iiwan ni mami ang kanyang cute little angel." Hinalikan ko siya sa noo tapos sa pisngi niya. "Pero umalis ka, hindi na mangyayari yon." "Pangako." Nakapout siya sa labi. "Pangako." Pagkatapos ay pinulupot niya ang kanyang mga kamay sa aking leeg at hinalikan ang aking pisngi. Hinawakan ko siya ng parang isang oras at naramdaman kong bumibigat ang hininga niya, ibig sabihin ay nakatulog siya ng mahimbing. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa kwarto namin, karga-kargo ko siya at inihiga ko siya sa kama at ibinalot sa kanya ang bedsheet. Pulang-pula ang mukha niya at may bahid ng luha. Napaluha ako nung naramdaman kong nawala ako, talo ako hindi kasing lakas na babae pero bilang ina rin. Ngayon, wala akong lakas ng loob na magsinungaling, kaya naman naskip ko yung topic nung tinanong niya yung daddy niya. Nakaramdam ako ng hindi komportable na sinasabing patay na siya at pinagmamasdan kami mula sa langit dahil iba ang pakiramdam ko. Iba na alam na niya ang totoo at inaakusahan niya akong hindi sinabi sa kanya noon. Bilang isang bata, kailangan niya ang suporta ng kanyang magulang sa kanyang buhay. Bakit hindi ko sabihin sa kanya ang totoo? Sa tingin ba niya ay isang mabuting ama? Dapat ko bang sabihin sa kanya? No. Pabilis na sambit ng aking panloob na isipan. Huwag mong kalimutan ang ginawa niya sa'yo, sa amin. Huminga ako ng malalim para tanggalin ang mga negatibong ideya na pumasok sa isip ko para masira ako. Nakarinig ako ng mahinang katok sa pinto ko. Sino sa oras na ito? Wala akong bisita ngayon.
Baka si Juliet, sabi ko sa sarili ko at naglakad patungo sa pinto na pinupunasan ng mukha ko gamit ang mga kamay ko. Binuksan ko ang pinto bago sinabing, pasok ka, bukas na ang pinto. At naglakad patungo sa banyo upang hugasan ang aking mukha, iniwan ang pinto na bukas para sa kanya. Anong nangyari sa'yo? Okay ka lang ba? Bakit ka umiiyak? Si Little Bunny ba? Huminto ako sa aking landas at inikot ang aking ulo upang hanapin ang nagmamay-ari ng boses na iyon at nakita ko ang aking sarili na nagkapira-piraso kaysa sa akin. Bakit ka nandito? Tanong ko sa pinakakalmado kong tono. Gusto lang kitang tingnan, kasi wala ka sa tabi ko pag gising ko. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Bahagya akong nagtaas ng boses. Priya, naalala ko lahat, I mean kasama kita pero pag gising ko wala ka na. May ideya ka ba kung paano ako nawala nang hindi kita nahanap? Nag-clenched at unclenched ng kanyang kamao. Itigil mo na yung kalokohan mo. At huwag kang umarte na inaalagaan mo ako. Alam ko kung sino ka at kung ano ang kaya mo. Dumura ako. So, sinasabi mo bang wala kang kasama, ha? Tanong niya na halos nakakunot ang noo. Bakit ako dapat kasama mo? Tinapunan ko siya ng masamang tingin. Kahapon, ang hirap mong hawakan, kaya dinala na yata ko ikaw sa apartment ko. Mr. Anderson, hindi ako madaling tao na mahulog dahil lang sa 10 baso. I had my control over me and don't think I was with you. I think you are hallucinating, bulyaw ko sa kanya. You are lying, I can feel. Hindi siya sigurado sa bagay na iyon. Tumigil ka nga, ayoko nang marinig pa ang kalokohan mo, umalis ka na. Itinuro ko ang aking hintuturo patungo sa pintuan, umaasang iiwan niya akong mag-isa na hindi na naguhukay ng gabi. Hindi ko na matandaan ang lahat ng ginawa ko sa club, ito ay isang imahe lamang ng akin at sa kanya na nakikipag-away, ngunit hindi ako sigurado tungkol dito. I was tipsy sa sandaling iyon at ngayon ay nagsisi ako kung bakit pinili ko ang alak para mawala ang aking stress, at natagpuan ko rin ang aking sarili na kinaladkad sa mas bulok kaysa sa dati. Okay, isa siguro sa mga pangarap ko na napasukan ko dati. Casual na sabi niya na nagkibit-balikat na parang hindi bagay sa kanya dahil nakagawian na. So, gabi-gabi niya akong napapanaginipan, hindi ba siya? Nakaramdam na naman ako ng disgusto. Hinagat ko ang labi ko para pigilan ang hikbi ko pero nabigo ako at napahikbi ako. Isinubsob ko ang mukha ko sa pagitan ng mga palad ko na nahihiya sa lahat. Sa loob ng isang segundo, tumayo siya sa tabi ko at niyakap ako sa kanyang mga braso at tinapik ang aking balikat pataas at pababa. Hindi ako nandito para saktan ka, sorry kung nagawa ko. Aniya ng pag-aalala na halata sa boses niya. Anong gusto mo ngayon? Hinila ko siya palayo. You broke my heart 4 years ago. Hindi ka pa ba kontento sa pinsalang idinulot mo na sa akin? Ngayon, ano ang gusto mo? Hinawakan ko ang shirt niya at inihagis isa-isa ang pagtatanong. Dahil sa'yo, umalis ang baby ko. Natigilan ako sa sasabihin ko sa kanya. Nawalan ako ng kontrol sa katawan ko at nangingibabaw lahat ng emosyon ko. Anong pinagsasabi mo? Anong gagawin ko? Binato niya ako ng horror expression. Nag-isip ako saglit tapos may kasamang kasinungalingan para sisihin siya. Nawala ng ama ang baby ko dahil sa'yo. Ikaw ang dahilan kung bakit ako napunta sa gulo na ito. Well, hindi ka ba masaya dito? Tanong ko kahit hindi ko gets ang sinasabi ko. Makinig ka, hindi ako nagsisisi sa nangyari sa ex mo, dahil nakuha niya ang nararapat sa kanya. Siya ang pumalit sa akin at hinding-hindi ko ibinabahagi kung ano ang akin kahit kanino. Huwag mo akong sisihin sa pagkawala niya, kung nabubuhay pa siya. Papatayin ko sana siya at ililibing ng 6 na talampakan sa ilalim ng lupa. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin. Naramdaman ko ang bahagyang pag-angat ng ulo ko at napahawak ako sa sofa para hindi ako mahulog sa mukha ko. Hey, okay ka lang. Sinubukan niya akong yakapin pero tinabig ko ang mga kamay niya. Nahirapan akong huminga ng normal. Narinig ko siyang nagmura ng malakas bago kinuha ang phone niya para tawagan ang isang tao na inaakala kong doktor dahil sa malabo kong paningin. Priya, gising ka na. Narinig ko ang panik niyang boses bago ako nilamon ng dilim. Mommy, Mommy, wake up. May narinig akong munting boses na sinundan ng boses ng lalaki na nagsasabing, okay, let her take rest. Iminulat ko ang aking mga mata at nakasalubong ko ang isang kakaibang lalaki na nakaupo sa aking tabi na may maliit na ngiti sa kanyang mukha na pamilyar sa akin ang mukha. Ah, nakilala ko siya dati, pero saan? Yeah, I met him in the hospital. His name is Jack. I assume and he is his friend. Anong nararamdaman mo ngayon? Tanong niya. Maayos ako. Kinagat niya ang kanyang mga labi at umiling. Magpahinga ka na. Mukhang mahina ka. Tinanguan ko ang ulo ko at umiwas ng tingin. Sige, aalis na ako.
Pinatawag ako ni Khalil dito at binantaan ko siyang umalis sa lugar na ito bago ko simulan ang paggamot mo. Bagay kayo, whatever, it's not my place. Anyway, don't stress around. Take care. Sabi niya na tumayo na para umalis. I'm glad wala siya dito. Sige, mahina kong sagot sa kanya at lumabas na siya ng kwarto ko. Mommy, binigyan niya ako ng nag-aalalang tingin. Inunat ko ang dalawang kamay ko at inilagay siya sa kandungan ko. Okay lang ako baby, umaasa ako, niyakap ko siya, okay lang ba ako? Naramdaman ko ang isang makinis na malabalahibong dampi sa aking ulo na humahaplos sa aking buhok ng magiliw at madamdamin. Lumapit ako sa kanya at sumilay ang ngiti sa labi ko. Siya ang lunas sa sakit ko. Inulupot ko ang kamay ko sa maliit niyang bewang at inilapit siya sa akin. Mommy, gising ka na. Napahagik-gik siya sa malaanghil niyang boses. No, mommy wants to sleep more, sabi ko sa husky voice ko at sinubsob ang mukha ko sa unan. No, isang oras kang natutulog, ngayon gumising ka na. Napasigaw siya sa mataas na tono. Sweetie, parang batang tinakpan ko ng unan ang magkabilang tenga ko. Ngayon maging mabuting babae at gumising ka. Bumangon siya sa kama at tumabi sa akin na inilagay ang mga kamay niya sa kanyang balakang, nanliit ang kanyang mga mata sa akin. Naaalala ko ang aking ina. Siya ang gumising sa akin noong bata pa ako, tamad na hilahin palabas ang tamad kong puwet. Not again. Ipinilig ko ang ulo ko para mawala ang mga alaalang iyon at umupo sa kama na nakasubsob ang balikat. Hurry up! Gutom na si Sweetie, sigaw niya. Napatingin ako sa wall clock at pasado alas 8 na ng gabi. Oo, ang sama ko. Siguradong gutom na siya. Sorry, baby, ipagluluto ka ni mommy ng sinangag. Yeah. Tumalon-talon siya at binigyan ako ng walang ngiping ngiti. Kinaladkad ko ang tamad kong puweten papunta sa banyo para magpahangin bago ko tinungo ang kusina. Nakahinga ako ng maluwag nang matapos akong magluto sa tamang oras. Inilapag ko ang mangkok ng kanin, gulay, fruit salad, at manok sa mesa at tinawag si Sweetie para kumain. I'm coming, narinig ko ang boses niya mula sa playroom. After that, we both enjoyed our dinner at dinala ko siya sa banyo para bigyan siya ng warm bath. Minsan kakaiba ang kilos niya pagdating sa paliligo lalo na sa panahon ng taglamig. Hindi ko siya masisisi na nakukuha niya sa akin. Sa bandang huli, naligo rin ako ng maligamgam sanhi ng pagwiwisik ng tubig sa akin ng batang ito habang sinusubukan ko siyang paliguan. Matapos siyang palitan ng pajama, handa na kaming matulog. Mommy, I don't wanna sleep. Manunood tayo ng Tom and Jerry. Tanong niya habang kinukusot ang mga mata at humikab ng mahina. Maybe tomorrow. Come on mommy, at least do this time. Lagi mo akong pinaghihigpitan. Tumalon siya mula sa kandungan ko at buong lakas na tumayo. Oh God, ang mga bata ay hindi mahuhulaan. Isang minuto ang nakalipas, siya ay nasa sleeping mode at ngayon ay isa na siyang bulkan na handang sumabog anumang oras malapit na. Okay, pero isang oras lang. Tinaas ko ang dalawang kamay ko bilang pagsuko at ang kilay ko bilang pagtatanong. Okay done. Binigyan niya ako ng thumbs up. Hinayaan ko siyang manood ng paborito niyang palabas na Tom and Jerry hanggang sa makatulog siya. Sinaluko siya sa aking mga braso at naglakad papunta sa room namin. Nang ihiga ko na sana siya sa aming kama, narinig kong may nag-doorbell. Bakit ako nakakakuha ng mga bisita sa hindi pangkaraniwang oras na ito? Kumunot ang noo ko at nag-isip saglit kung bubuksan ko ba ang pinto o hindi. Having Sweetie in my arms, sumilip ako sa peephole and found Draco was standing there, his left side was facing me. Mukhang may kausap siya. Pinagbuksan ko siya ng pinto gamit ang isang kamay pero napayakap ako sa kanya at nakarinig ako ng mahinang ungol. Sa amoy, nakilala ko kung sino yon. Walang iba kundi ang mahal kong kaibigang si Clara na galit sa akin simula nang mawala ako. Bumitiw siya sa pagkakayakap sa akin at nakipag-eye contact sa akin. Ria, bago pa siya makapagsalita ay pinutol siya ni Draco. Hayaan mo siyang dalhin si Sweetie sa kama nila. Baka bumangon siya, bilin niya. Dahil sa excitement ang buong mukha ko, inihiga ko si Sweetie sa kama at binalot ko siya ng kumot. Nung una, gumalaw siya pero nakatulog ng mahimbing nang tinapik ko ang balikat niya. Pumunta ako sa living hall at nakita ko si Draco at Clara na nakaupo sa couch. Nang makita niya akong naglalakad patungo sa kanila, muli niya akong binigyan ng mainit na yakap na hindi ako binigyan ng puwang para huminga. I'm sorry, Ria, I misunderstood everything. Masyado kang maraming nawala sa buhay mo, walang makakapalit sa pagkawala mo. I'm so sorry sa nangyari sa'yo. Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga nang tumigil siya sa pagkayakap.
Napalunok ako nang maramdaman ko ang bukol sa lalamunan ko. I have no words to describe kung ano ang nararamdaman ko ngayon. Kung dapat ba akong maging masaya sa pagbabalik ng aking kaibigan o malungkot sa aking pagkawala na dinala niya ang mga alaala kung saan nawala ang aking kalahating bahagi. Dapat sinabi ko sa iyo lahat ng nabuntis ako sa anak niya, pero wala akong lakas ng loob na sabihin sa iyo. Tumakas lang ako na parang duwag, bulong ko. Anong nangyari noon? Tanong niya. Masaya ang mga magulang ko na tinanggap ako pabalik ng isuko ko ang sarili ko sa kanila, pero gusto nilang ipalaglag ko ang sanggol at pakasalan ang anak ng kanilang business partner. Ibinigay ko sa kanila ang aking matatag na sagot at umalis sa lugar na iyon na ayaw ko nang bumastos ng kahit anong segundo ng buhay ko. Sinimulan kong ikwento ang lahat ng nangyari sa nakaraan ko at bumagsak sa couch sa dulo. Grabe naman sila, walang makakayanan ang sakit na pinagdaanan mo sa buhay mo. Napakalupit ng Diyos sa'yo. Pinunasan niya ang kanyang luha. Sandaling bumalot sa sala ang patay na tahimik, walang nagsalita. Nanatili kaming tahimik ng parang isang oras pero isang minuto lang ang lumipas. Maaari ko ba siyang makita? Tanong niya pambasag ng katahimikan. Tumango ako at sinenyasan na sumunod sila sa akin. Napakaganda niya, tulad mo. Bulong niya na nakatingin kay Sweetie ng labis na pagmamahal at pagsamba. Oo, napangiti ako. So, nililigawan mo ang kaibigan ko, ha? Tanong ko kay Draco na sinusubukang ibahin ang topic para gumaan ang mood nila. Tumikim siya bago nagsalita. Mahal ko siya, Rhea. Napakamot siya sa batok. Ikaw dapat, kung hindi, kailangan mo akong harapin bago ka mamatay. Binigyan ko siya ng mapaglarong babala na titig. Pagkatapos nun nagkwentuhan kami, at nagyakapan hanggang sa lumipas ang oras ng 3 AM. Nakadama ako ng ginhawa nang buksan ko ang aking isip sa kanya. Nakatulong ito sa akin para mawala lahat ng stress ko sa balikat ko. Nagyakapan kami nung huling beses nang umalis sila at nangako siyang bibisita sa akin araw-araw hanggat maaari. Kinabukasan, hinatid ko si Sweetie sa school niya bago ako tumuloy sa opisina ko. Binati ko si Amelia at pumasok sa elevator para pumunta sa 7th floor. Gaya ng dati, lahat ay nag-iisip ng kani-kanilang gawain nang makita nila akong naglalakad lampas sa kanila. Hindi ko naman inaalala. Mukhang okay na si Juliet ngayon. Sabay kaming nag-almusal at sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari noong Sabado maliban sa ilang parte na gusto kong kalimutan. Nang matapos kaming mag-almusal ay sumama na sa amin si Harris. Nagkwentuhan kami ng isang minuto at iniwan ko silang mag-isa para gawin ang mga gawain ko. Itong mga nakaraang araw ay napapansin ko na nakakahanap si Harris ng anumang magandang pagkakataon para makasama siya. Hindi ko alam kung anong pumapasok sa isip niya. Rhea, napabuntong hininga ako nang marinig ko ang pinaka nakakainis na tono sa mundo. Tawagin mo akong Miss Alvarez. Kinagat ko ang aking ngipin. That's not a matter. Gusto ko lang malaman ang totoo. Sigurado ka bang hindi mo ako kasama? Tanong niya na hinihimas ang pananag-iisip pa rin ng malalim. Nilinis ko ang aking lalamunan bago ako nagsalita ulit. Ano bang sinasabi mo? Nilinaw ko sa sarili ko na hindi kita kasama nung gabing iyon. Ibinaba mo ako sa aking apartment at ginugol ko ang aking gabi na natutulog ng payapa sa aking kama, hindi kasama ka. Malinaw na ba? Kumabog ng malakas ang puso ko sa ribcage ko. Kung naging dalawang talampakan lang siya sa akin, narinig niya ang pintig ng puso ko, walang duda. Kinagat niya ang labi niya na parang hindi niya tinanggap ang sinabi ko. Totoo ang pakiramdam, bulong niya sa sarili tapos hinanap ng blue orbs niya yung akin pero umiwas ako ng tingin at tumingin sa ibang lugar kundi siya. Pwede ka bang tumabi? Kinaharangan mo ako, sabi ko nang hindi tumitingin sa kanya. Nagmura siya ng isang bagay sa ilalim ng kanyang hininga at naglakad papasok sa opisina niya sa kamalakas na isinara ang pinto. Isang mahabang buntong hininga ang aking pinakawalan simula nang dumating siya sa aking paningin. Salamat sa Diyos, wala siyang maalala na nangyari sa pagitan namin. Nakaligtas ako sa kahihiyan. Iniisip ko tuloy kung paano ko siya haharapin. Simula pa noong umaga ay nagising ako mula sa kakaibang lugar pero hindi ko akalain na lilipat pala ito sa ibang daan. Hindi naman masama gaya ng inaasahan ko. Muli, nailigtas ako sa kahihiyan. Isang linggo na ang nakakalipas simula nang magsimula akong sumakit ang ulo ko. Minsan gusto kong tanggalin ang ulo ko sa katawan at ilayo ito hanggang sa gumaan ang pakiramdam ko, pero hindi pwede. Hindi nakakagulat kung bakit ang isip ng tao ay nag-iisip ng mga bagay na walang kamatayan. Nagkakaroon ako ng maraming pressure sa loob ng maganda kong utak. At sa aking kaluwagan, binibisita siya ni Clara ng dalawang araw ng isang beses. Mahal na mahal niya si Sweetie.
Hiniling pa niya sa akin na isama ko si Sweetie na malugod kong tinanggap. Ngunit nang bumalik sila sa aking apartment, sinabi niya na hindi na siya magkakaroon ng mga anak, hindi anumang oras sa lalong madaling panahon. Nakakatuwa ang reaksyon ng mukha niya. Nakakatuwang babae. Umiling ako at binaliktad ang pahina isa-isa at minarkahan ang bilog gamit ang aking lapis kung saan ko nakita ang mga pagkakamali. Nagpasyang hayaan silang itama ito sa ibang pagkakataon dahil wala ako sa tamang pag-iisip na itama ang bug. Biglang nakuha ng boses ni Sweetie ang atensyon ko. Don't tell me nandito siya pero parang totoo. Tumayo ako sa kinauupuan ko at binuksan ang pinto para hanapin ang bakas niya pero wala siya. Napatingin ako sa wristwatch ko at nalaman kong alas 3 na pala ng hapon. Susunduin sana siya ni Miss Jaden sa school. Pinaikot ko ang aking mga labi, siguro na-miss ko na ang angel ko. Nang isasara ko na sana ang pinto ko, narinig ko ulit ang boses niya. Sa pagkakataong ito ay maaari kong malaman kung saan ang gagaling ang pinagmulan at ito ay walang iba kundi ang katabi, ang Diablo mismo. Nawala na ako ng pasensya, pumasok ako sa opisina niya at nakita ko si Sweetie at Kent na naglalaro sa mesa. Bukod sa nakaupo siya sa upuan niya, nakasubsob ang mukha sa pagitan ng palad niya, nakapikit ang mga mata. Bakas sa mukha niya ang inis. Kayong dalawa, nakuha niya ang atensyon nila. Sabi ko huwag kang maingay. Kung umasta ka, ibibili kita ng ice cream. Sinubukan niyang kontrolin ang kanyang galit at bahagyang nanalo. Pero gusto ko ng tsokolate ngayon. Napapout si Sweetie sa labi niya dahilan para mapakunot ang luo ko. Kailan pa sila naging close? Saan ako nakaligtaan na mapansin? Kumain ka na ng tatlo. I think that's enough. Patigas nitong sabi sa kanya na parang pinapagalitan ang anak. Ano? Tatlo? Napatingin sa direksyon ko ang tatlong pares ng mata. Mommy, itinaas niya ang kamay niya at tumakbo papunta sa akin. Imbes na iunat ko ang aking kamay, itinukod ko ang aking mga braso sa aking dibdib at tumingin sa kanya ng singkit na mata. Ilang beses ko ba gustong ipaalala sa iyo ang pakikipag-hook sa mga estranghero? Direkta kong ibinato ang tanong ko sa malapit ko ng maging 4 na taong gulang na anak. Wala akong pakialam kung nasaan ako. Kung ito ay may kaugnayan sa aking anak, mas pipiliin ko ang panig ng aking pagiging ina kaysa sa posisyon ng empleyado. Hindi mahalaga kung ako ay nakatayo sa pagitan ng grupo ng mga tao o ang CEO ng kumpanyang ito. Pero kasama ko siya, hindi ako estranghero. Inilapit ni Kent sa kanya si Sweetie at hinawakan ang kamay niya na hinahamon ako gamit ang masungit niyang tingin na namana niya sa tito niya. Para saan ito? Pinanliitan ko ng diretso ang mata ko kay Khalil na may ngiti sa mukha na anytime soon ay napawi sa mukha niya. Nagpasya siyang sumama sa kaibigan niya. I have nothing to do with this. Nagkibit-balikat siya. Ako ay lubos na nagdududa. Kung ang ibang mga bata ay sumama sa iyong pamangkin para sa iyong lakas ng loob, ikaw ba ay magbibigay sa kanila ng parehong sagot? Opisina ba o daycare? Nagtaas ako ng kilay. Dahil doon, nanatili siyang kalmado. Cat caught his tongue. Hindi ako kayang alagaan ng mami ko, kaya iminungkahi ni Tito na pumunta ako sa opisina niya pagkatapos ng klase. Gusto ko ring makasama si Sweetie. Bumagsak ang mukha niya. Rachel, buntis siya. Marahil iyon ang dahilan kung bakit hindi siya naka-attend sa buong pag-aalaga sa kanya. Naawa ako sa batang ito. Ngayon hindi ko na alam ang gagawin ko. Hindi ko hinihila si Sweetie palayo sa kanya o hinahayaan siyang makipaglaro sa kaibigan niyang kasama nitong devil. Isang araw lang, sagot ng inner mind ko sa tanong ko. Okay, tinapik ko ang ulo niya at binigyan ng masamang tingin si Khalil bago pinihit ang doorknob para umalis. Bahagya siyang umubo at kinuha ang bote ng tubig sa table niya. Mommy, Mommy, tinawag ni Sweetie ang pangalan ko na agad namang nagpatigil sa paglalakad ko. Yes, baby, tumuhod ako sa laki niya. Malapit nang makipaglaro si Kent sa kanyang baby brother. Gusto ko rin, sabay pout sa labi niya kaya natigilan ako. Samantalang naglaway siya ng tubig nang marinig ang ibig niyang sabihin. Nanlaki ang kanyang mga mata at may nakakatakot na ekspresyon sa kanyang mukha na eksaktong naglalarawan sa akin. I will buy you later. Nagawa kong kumbunsihin siya. Oh God, bakit sa harap niya? Nakagat ko ang labi ko na nakaramdam ng sobrang kahihiyan sa sarili ko, sa sitwasyong kinalalagyan ko. Pangako, muli siyang nagtanong para kumpirmahin. Tumango ako na hindi makahanap ng tamang salita para kumbunsihin siya. Ngayon ay nagsisisi ako kung bakit mayroon akong isang terrible gene na tumatakbo sa aking sistema at kung bakit ito naipasa sa aking anak na babae. Sa gilid ng mga mata ko, nakita kong nakangisi siyang nakatingin sa akin. Ibinato ko sa kanya ang isa sa mga matitigas kong titig bago lumabas ng opisina niya.
Maya-maya ay tinawag ako ni Miss Jaden nang hindi niya mahanap si Sweetie kahit saan. Siniguro ko sa kanya na kasama ko siya at ibinaba ko na ang telepono. Kawawang babae, muntik na siyang atakihin sa puso. Muli isang linggo ang lumipas ngunit ang tumitibok na sakit ng ulo ay hindi umaalis sa aking tabi. At si Sweetie ay hindi tumulong bagaman bilang siya ay patuloy na humihiling sa akin na bigyan siya ng isang sanggol na kapatid at natagpuan ko ang iba't ibang dahilan para makatakas sa kanya, araw-araw. Speaking of her, narinig ko ang boses niya mula sa katabi. Pinananatili niya ang mga ito sa ilalim ng kanyang mga tingin. Kakagawian na nila na pumunta pagkatapos ng kanilang school at hindi ko siya makontrol, kaya sumuko ako. Kung tutuusin, nasa pangangalaga ko rin siya. Minsan napapansin kong hinahangaan niya si Sweetie habang hindi ito nakatingin sa kanya. Bahagyang nabagabag ang aking puso, ngunit itinago ko ang kaisipang iyon sa likod ng aking isipan ayokong madagdagan pa ang gatong sa aking kanina pa pumipintig na ulo. As usual, pumasok ako sa kwarto niya para kunin si Sweetie pero doon ko nakita si Rachel na kausap ang kapatid niya. Sinuklay niya ang kanyang buhok gamit ang kanyang mga daliri bago siya nagsalita. Hindi ko alam, mula sa kanyang pahayag, madali kong naramdaman na tensed siya sa isang bagay. Marahil ay pinag-uusapan nila ang kanilang mga isyu sa pamilya. Ito ay wala sa aking pag-aalala. At nang maisipan kong huwag pansinin ang kanilang pag-uusap at humakbang pa para tawagan si Sweetie, narinig ko ang boses niya na nagpalamig sa aking bulugod. Hindi nila tinatalakay ang kanilang mga isyu sa pamilya, ito ay tungkol sa aking munting pamilya. Come on, just a DNA test. Walang magbabago, at makukuha mo rin ang sagot mo. Look at her. Tinuro niya si Sweetie na masayang nakikipaglaro kay Kent. She has your aura and the same blue orbs. Kahit sinong bulag ay madaling sabihin na sayo siya. Nagsimulang kumulog ang puso ko sa loob ng dibdib ko. How could it be possible? Binalaan na ako ng inner mind ko na may hinala si Rachel sa dad ni Sweetie. Mukhang hindi siya kumbinsido ng sabihin kong patay na siya. Nang maramdaman ko ang pagsulyap nila sa direksyon ko, pumasok ako na parang kakapasok lang, sabay yakap kay Rachel. Hey, Rhea, kinakabahan niyang sabi, Hi, Rachel. Long time no see, how's the baby doing? Normal na tanong ko, hindi pinansin ang pintig ng puso ko. They are twins. Kumirot ang puso ko nang marinig ko ang salitang twins. Parang may pumipiga sa puso ko gamit ang kanilang mga kamay. Napatakip ako sa bibig ko nang makaramdam ako ng pagkahilo at tumakbo patungo sa maliit na pinto na sa tingin ko ay banyo. Isinuka ko ang kung anumang laman sa loob ng tiyan ko at naubos lahat. Hey! Hinagod niya ang likod ko at binigyan ako ng tubig. Itinulak ko ang kamay niya at nagmamadaling lumabas ng banyo para lang mahawakan ng mahigpit ang kamay ni Sweetie. Sorry, I were leaving, sabi ko na binibilang ng mabuti ang bawat salita ko na hindi sapat para masaktan siya. Ayos ka lang ba? Tanong niya na halata sa boses niya ang pag-aalala. Ayos lang ako. Umikit ang boses ko. No, you are not. I'll drop you. Alok niya na parang gentleman. Binigyan ko siya ng huling tingin, inakay ko si Sweetie kasama ko papunta sa parking lot at tinulungan siyang makapasok sa loob ng kotse namin bago pinaandar ang sasakyan papunta sa apartment ko. Parang bitch na sumasakit ang puso ko. Mommy, okay ka lang. Tinanguan ko ang ulo ko at tinuon ang atensyon sa daan. Apektado pa rin sa akin ang salitang twins. Kinabukasan, naubos lahat ng pasensya ko at pinagalitan si Sweetie nang humingi siya sa akin ng baby at binalaan ko pa siya na sumama kay Miss Jaden after school. I feel very bad for lose my temper lalo na sa kanya. Masyado akong kakaiba sa mga araw na ito. Nilagay ko ang mukha ko sa pagitan ng mga palad ko at nag-isip sandali. Siguro ngayon dadalhin ko siya sa park. Inabot ko ang file kay Juliet pagkatapos suriing mabuti ang bawat pahina na kailangang ipakita sa harap ng kliyente. Sa alas 3:30 ay may meeting kami ni Mr. John, ang aming mahalagang kliyente. Napatingin ako sa wall clock, nagpakita ito ng 3 PM. Hinila ko ng isip ko kay Sweetie at sa malungkot niyang mukha. Nagpakawala ako ng mahabang buntong hininga at naglakad patungo sa elevator para dumalo sa meeting. Anong nangyari sa'yo? Panik na boses ni Khalil kaya napalingon ako sa kanya. Nadurog ang puso ko nang makita ko ang puting shirt ni Kent na walang iba kundi ang pulang kulay na inaakala kong dugo. Oh God! Anong nangyari sa kanya? Kusang dinala ako ng mga paa ko papunta sa kanya at natamba ako nang marinig ko ang sunod niyang sinabi. Naaksidente si Sweetie. Baby ko! Anong nangyari sa kanya? Hindi ko alam kung paano ako napadpad dito sa ospital, nakasandal sa pader at nagdadasal para sa buhay ni Sweetie. Sina Juliet, Khalil, Rachel, at Kent ay nananatili sa akin sa nakalipas na 1 oras.
Si Juliet ang laging nasa tabi ko, walang pinapakinas kundi matatamis na salita para sa aking aliw. Nang sunduin siya ni Miss Jaden mula sa school, sinubukan niyang tumakas at tumawid sa kalsada. Binangga siya ng kotse nang hindi mailagay ng driver ang biglaang preno sa oras. Hindi ko siya masisisi, part din ng pagkakamali ko. Tumabas ang doktor na nag-opera kay Sweetie at tumakbo ako papunta sa kanya. Kamusta ang baby ko? Hinawakan ko ang kamay niya para makarinig ng magandang balita. Alam kong umiyak ako pero who cares? Ang gusto ko lang marinig ay okay na ang baby ko. Natahimik siya sandali bago nagpakawala ng malakas na hininga. We need 48 hours to declare the statement. Nawalan siya ng maraming dugo. Binigyan niya ako ng apologetic look at naglakad palayo sa akin. Dugo, dugo, kahit saan may nakita akong dugo. Dugo ng baby ko. Hindi ko kayang mawala siya. Muli, ngayong araw ay nawalan ako ng gana at sumugod sa kanya. Nangyari ang lahat ng ito dahil sa iyo. Makinis ang buhay namin bago ka dumating. Hinawakan ko ang kwelyo niya at hinampas ang dibdib niya. Hindi siya kumibo, pinigilan niya ako. Naging mabuti kami hanggang sa dumating ka. Umiyak ako ng umiyak hanggang sa bumigay ang paa ko dahilan para matumba ako sa sahig. Natatakot na ako, paano kung mawala ang baby ko? I lost my peaceful life, I lost her. Pinatay mo siya, pinatay mo ang iyong laman, you jerk. Napasigaw ako sa sobrang sakit. What the fuck? Natigilan siya na parang nakakita ng multo. Naubos lahat ng kulay sa katawan niya sa sistema niya, pati na rin sa akin. Napatakip ako ng kamay sa bibig ko nang matauhan ako sa sinabi ko sa kanya. Natigilan siya, hindi nakapagsalita, at nabigla sa sandaling napagtanto niya ang ibig kong sabihin. Napatakip siya ng kamay sa bibig niya nang kusang lumabas sa bibig niya ang salitang iyon. Naubos lahat ng kulay ng katawan niya sa sistema niya dahilan para magmukha siyang multo. Ako naman ay tuluyang nanlamig sa kinatatayuan ko. Anong ibig mong sabihin? Bulong ko na puno ng luha ang mga mata ko. Nasasaktan ako sa mga sandaling ito. Paano siya magiging akin? Bakit hindi ko namalayan ng mas maaga? Totoo ba yan? Napasigaw ako nang hindi ko makuha ang sagot na gusto kong marinig. Nanatili siyang tahimik ng ilang oras na hindi nagbibigay ng sagot sa akin. Pia, akin ba siya? Tanong ko na nawawalan ng galit. Damn, answer me, you idiot. Umungol ako na parang galit na leon na pinakawalan lang ang kanyang anak. Mangyaring sabihing oo. Samantala, nagmamakaawa ang kaloob-looban ko sa hindi malamang dahilan. Wala akong ideya kung kailan ako nagsimulang mahalin ng little bunny kahit na inagaw niya ang sukdulang pagkakataon na makasama ko siya. Oo, sa kasamaang palad, sayo siya. So, what? Umiyak siya. Umiyak siya, walang bahid ng kasalanan ang makikita sa kanyang magandang mukha. Kailan niya pinakintab ang kanyang puso ng pilak? Hindi ako nakapagsalita. Kahit na ang aking isipan ay labis na masigasig na marinig ang mga salitang iyon at nang marinig ito, naiwan akong tulala. Galit, pagtataksil, tama ang naramdaman ko sa sandaling ito. Nanlamig ang buong katawan ko nang marinig ko ang sinabi niya. Parang may nagbuhos ng isang dosen ng ice cube sa katawan ko. Nagsimulang umikot ang ulo ko at ipinikit ko ang aking mga mata para magkaroon ng balanse. Hindi ako makapaniwala dito. Si Sweetie ang aking anak, ang aking laman, ang aking matatawag na anak. Akala ko na iwan akong mag-isa pero hindi pala, ang totoo I have my little family out there, but she snatched everything from me. Sa tuwing nakikita ko siya nagagalit ako sa kanya, dahil sa kanya nawala ang pangalawang pagkakataon na kasama ko siya pero hindi ko man lang naisip noon, na siya ang magiging laman ko, ang baby ko. She is my baby, my little bunny, my cutie pie, my sweetie. Nang walang pag-alala, isang maliit na patak ng tubig ang dumaloy sa aking mga pisngi na nagparamdam sa akin na ako ay umiiyak sa buong oras. Umiiyak para saan? Namiss ko lahat. Ang una niyang pag-iyak, ang mga unang ngiti niya, ang unang hakbang niya, ang mga unang salita niya, lahat. Namiss ko ang lahat. Ako ay pinagtaksilan, siya ay nagsisinungaling sa buong panahon, ang lakas ng loob niya. Hinawakan ko ang kamay ko at humarap sa kanya. Wala akong pakialam kung sino siya o sa akin, ginawa niya ang pinakamasama at nararapat sa parusa. Khalil, ang mabagsik na boses ni Rachel ang nagpatigil sa akin sa paglalakad. No, umiling siya nang hindi sumasang-ayon. Huminga ako ng malalim para pakalmahin ang sentido ko kung hindi ay gagawa ako ng bagay na pagsisisihan ko sa huli. Siya ay nasa sahig umiiyak ang kanyang puso, kung nangyari ito sa ibang araw ibinigay ko na sana ang balikat ko para sa suporta niya, pero ngayon gusto kong mas magdusa siya, higit pa sa dinanas ko. Bakit hindi niya sinabi sa akin na may anak ako? Bakit siya nagsinungaling? Bakit?
Kinawi ko ang buhok ko dahil sa frustration. No, hindi ko na kaya. Kailangan ko ng hustisya. Kailangan ko ang anumang pag-aari ko at kailangan ko ang aking anak na babae. Baby ko. Pagbibigay sa kanya ng isang huling sulyap, kinuha ko ang aking telepono sa aking bulsa ng pantalon at idinial ang numero na magbibigay ng hustisya sa akin. Alam kong ako ang mananalo sa huli, tutal akin na lang ang mundo. Hello? Yeah, it's me. It's about my daughter. Bumaling ang tingin niya sa akin nang banggitin ko ang tungkol sa anak ko at bigla siyang tumayo. I need her full custody, do whatever you can, but I want to win the case. No, you can't. Sigaw niya at sinugod ako. Bago hawakan ng mga kamay niya ang kwelyo ko, hinawakan ko ang magkabilang kamay niya at inilapit siya sa akin. Maghintay at tingnan, gagawin kong miserable ang iyong buhay hanggang sa humingi ka ng aking awa. Kinagat ko ang aking ngipin. Hindi ko sinasadya ang sinabi ko pero tinakpan ng galit ang buong puso ko kaya wala akong pagpipilian. Kung makuha ko ang buong custody ng aking sanggol, automatiko siyang magiging akin. Wala kang karapatan. Umikot ang mga mata niya, ang sumunod na nakita ko siyang nakahiga sa sahig at walang malay. Damn it! Nasuntok ko ang pader dahilan para dumugo ang mga buko ko. Hindi ko alam kung bakit wala akong pakialam na kunin siya sa aking braso, puro galit at pagtataksi lang nakikita ko. Priya, lumapit si Juliet para iligtas siya at hinaplos siya ng marahan sa pagtatangkang gisingin siya. Bigyan mo siya, inabot ni Rachel ang kanyang tubig. Tiningnan ko sila ng blankong ekspresyon. Hindi siya sumasagot. Ang gulat na boses ni Juliet ay nagpadala sa akin ng goosebumps sa aking tiyan. Agad namang dumating ang nurse at sinuri ang kanyang pulso. Nurse, please call the doctor. Humihina na ang heartbeat niya. Dumating ang dalawa pang nurse at dinala siya sa emergency ward. Anong nangyari sa kanya? Tanong ko sa isa sa mga nurse, dumaloy ang dugo sa buong ugat ko na handang lumabas. We can't tell anything. Patigas na sagot niya sa akin at sinundan sila. Naiwan akong mag-isa kasama ang baby niya. Iniwan ako ng mga magulang ko noong mas kailangan ko ang tulong nila. Tutulungan ako ni Clara sa lahat ng ito. Walang duda pero hanggang kailan ako aasa sa iba para sa bawat pangangailangan ko. Ang buhay ko ay nakadikit sa lahat kaya ako naiwan. Gusto kong matutong tumayo mag-isa, ang sarili kong mga paa. Tumipat ako sa London para magsimula ng bagong buhay kasama ang aking anak. Hindi ako nakakuha ng magandang trabaho para matustusan ang buhay ko. Tuwing nag-a-apply ako ng trabaho, lagi akong nakakatanggap ng sagot tulad ng "We will call you later" o "Naka-hire na kami ng tao." Kung may bakante kami ay tatawagan muna namin kayo o kung ano-anong kalokohan na excuses dahil may kasama akong baby. So, nagtrabaho ako bilang waitress, babysitter, at maging bartender pero hindi sapat ang pera para sa akin at sa mga kailangan ng baby ko. Marami akong nilaktawan na body check-ups at hinang aking kawalan ng kakayahan. Minsan natutulog ako sa kalye na walang sapat na pera para makahanap ng disenteng apartment. Araw-araw akong umiyak bago matulog. Nagsimula na akong maghangad ng mas maraming pagkain, ngunit walang sino man ang naroon para bumili ako ng kahit anong gusto ko. Sa huli, mayroon akong tinapay at inihaw. Noong nasa ikalawang trimester ako, kumonsulta ako sa doktor at kinuha ang aking unang ultrasound. Nakakamangha ang pakiramdam, sa unang pagkakataon na naramdaman ko ang pagiging ina sa aking sanggol. Tapos ibinunyag nila sa akin ang nakakagulat na balita na kasama ko ang kambal. Napayakap ako sa tiyan ko at napaiyak sa tuwa. Dalawa ang buhay ko sa loob ng sinapupunan ko. Ang bond sa pagitan namin ay lumalaki ng napakabilis. Araw-araw ay sinimulan ko ng pagnasaan ang kanyang pagmamahal, ang kanyang paghipo, ang kanyang lahat. Namiss ko siya ng sobra. Miss ko na ang lalaki ko. Kung sinabi ko sa kanya na buntis ako, baka nagbago na siya ng desisyon at manatili sa tabi ko. Dapat sinabi ko sa kanya. I tried to reach his number, but it was switched. I even sent him a message na mahal ko siya, pero hindi ma-reach, parang nagpalit siya ng number. Noong nasa 20 weeks ako, nakahanap ako ng apartment na matitirhan ngunit napakamura at nakakatakot ang lugar na yon. Hindi ako makatayo ng kahit anong segundo doon, ngunit inayos ko ang aking sarili at tumira doon para sa kapakanan ng aking mga sanggol. Araw-araw akong bumibigat at hindi ko man lang maramdaman ang aking mga paa. Kung gusto kong bumangon, kailangan ko ng tulong ng isang tao. Kung gusto kong matulog, kailangan ko ng tulong ng isang tao bukod sa hindi nakakatulong ang cramp ng binti. Pero wala akong kakampi para sa mga baby ko. Naiwan akong mag-isa kasama ang mga baby ko. Sa wakas, nakakuha ako ng trabaho sa isang disenteng kumpanya bilang personal assistant. Sobrang saya ko at nabot ko pa ang langit.
Pagkatapos ay hindi ko na kailangang mag-alala tungkol sa aking pang-araw-araw na gastusin, kayang-kaya ko lahat ng pangangailangan ko. Kiniling nila sa akin na mag-join sa January 5 at padalhan ako ng isang sulat ng alok. May 2 buwan pa akong natitira para mag-join sa bago kong kumpanya. Kaya, iniwan ko ang aking part-time na trabaho sa mungkahi ng aking doktor. Mahigpit niyang sinabihan ako na magpahinga muna hanggang umabot ako ng 7 buwan. Obligado ako sa sinabi niya dahil priority ko ang mga babies ko. Inumin mo ang gamot sa tamang oras, huwag kang gumawa ng kahit anong trabaho. Umalangaw sa isip ko ang boses ni Khalil. Kung kasama ko sana siya, ganoon din ang sinabi niya sa sister niya. I doubt na pinayagan niya pa akong maglakad mag-isa. Kinapa ko ang bukol ng baby ko ng buong pagmamahal. Anong ginagawa niya ngayon? Kumain ba siya? Kumusta na kaya siya nitong mga araw na wala ako? Nararapat niyang malaman ng tungkol sa aming mga anak. Kailangan ng mga baby ko ang suporta ng daddy nila, hindi naman ako walang pusong na iiwalay sila sa daddy nila. Unconditional ang pagmamahal niya sa akin pero hindi niya ito namalayan. Ayan yun. Ito ay isang hindi pagkakaunawaan lamang, maaayos natin ang problema kapag nag-usap tayo. Dumaan ako sa kanyang social media at nalaman kong pupunta siya sa California sa susunod na linggo para sa kanyang mga negosyo. Isa siya sa mga matagumpay na negosyante sa buong mundo at ipinagmamalaki ko siya. Siya ay magiging isang mahusay na CEO sa hinaharap dahil ang gene na iyon ay tumatakbo sa kanilang sistema. Kung lalaki ang mga baby ko, matutugunan nila ang expectations ng daddy nila. I don't know the gender of my babies, I kept it for a surprise. Hindi mahalaga kung sila ay lalaki o babae, mahal ko silang 2 ng buong puso tulad ng pagmamahal ko sa kanilang ama. Matatawag mo akong bulag o tanga, pero mahal ko siya. Nag-book ako ng ticket papuntang California noong December 31. Excited na akong makilala siya at bigyan siya ng surprise. Paano ang magiging reaksyon niya? Napangiti ako sa naisip at inimpake ang lahat ng gamit ko para lumipad papuntang California. Nakarating ako sa California ng alas 12:30 ng umaga. Ang tunog ng hiyawa ng mga tao at ang kidlat ay umalangaw sa buong lungsod. Iba't ibang kulay ang bumungad sa kalangitan na sinundan ng malakas na palakpakan ng mga tao. Ang pagdiriwang ng bagong taon ay napuno ng kaligayahan sa puso ng lahat. We will find daddy soon, I assured my babies at naramdaman ang maliit na sipa sa loob ng tiyan ko. Excited na silang makilala ang kanilang ama tulad ng kanilang ina. Alas 5 ng hapon, pumunta ako sa Gahar Stadium, sa lugar kung saan ko siya makikita pero natigilan ako nang makita ko siyang may kasamang babae. Ayan, hawak-hawak siya ng lalaki, na siyang ama ng mga baby ko, sa bewang niya at nakangisi sila hanggang tenga. Kaya, nakahanap siya ng ibang babae at lumipat. Kinagat ko ang labi ko para pigilan ang hikbi ko at tumalikod na para maglakad palayo. Masyadong maraming emosyon ang nagsimulang ulapin ang masakit na puso ko na naging dahilan upang lumabo ang paningin ko, at ang huling narinig ko ay isang mabigat na busina bago nagsimulang umikot ang ulo ko at bumagsak ang tiyan ko sa kalsada. Sinubukan kong protektahan ang aking tiyan ngunit walang kabuluhan. Napasigaw ako mula sa aking mga baga nang makaramdam ako ng matinding sakit sa loob ng aking tiyan at naramdaman ko ang isang mainit na likido na dumadaloy sa lahat ng dako sa kalsada. Ma'am, okay ka lang? Tanong ng isang blonde na lalaki at lumuhod sa tabi ko. Oh my God, nagdudugo siya. Isang babaeng inaakala kong girlfriend niya ang hingal na tinakpan ng bibig gamit ang kanyang mga kamay. Pakiusap, iligtas mo ang aking mga anak. Tahimik kong pinagdikit ang magkabilang kamay ko na hinihiling na dalhin nila ako sa ospital. Inakap ako ng lalaki sa kanyang mga bisig at maingat na inilagay sa kanyang sasakyan bago niya pinatakbo ang sasakyan. Huminga ka ng malalim, anytime soon mararating natin. Sinubukan akong aliwin ng babae. Daniel, magmaneho ka ng mabilis. Nawawala na siya ng malay. Sigaw ng dalaga, ang sakit na naramdaman ko sa loob ng aking tiyan ay unbearable, parang may tumutusok sa akin sa sinapupunan ko at hinihiwa. Dalhin mo siya sa emergency ward, may labor pain siya, utos ni Daniel sa nurse. Basang-basa ng dugo ko ang shirt niya, dugo ng mga anak ko. Halos hindi na ako umabot ng 30 weeks. Paano mabubuhay ang aking mga anak? Hey, huwag kang mag-alala, magiging okay ka. Tiniyak niya sa akin, hinawakan ang aking mga kamay hanggang sa dinala nila ako sa loob ng labor ward. I can't, umiyak kong hinawakan ang sheet ng sobrang higpit. Isang push na lang, malapit nang lumabas ang baby. Pinasigla ako ng doktor. Inipon ko ang lahat ng lakas ko bago ako nagbigay ng isang malakas na pagtulak at narinig ko ang mahinang tunog ng pagiyak ng aking sanggol. Ito ay isang batang lalaki. Umiti siya sa akin at tumango naman ako. Bigyan mo siya ng oxygen.
Narinig kong may nagturo sa nurse. Okay na ba ang baby ko? Ah, napaiyak ako nang matamaan ako ng panibagong contraction. Papunta na ang pangalawang baby mo, push. Ah, uli kong itinulak at narinig ko ang mataas na boses ng baby ko. Ito ay isang babae. Thank God okay na ang mga babies ko. Bumigat ang talukap ko bago ako napadpad sa dilim. Makalipas ang 2 oras, iniabot nila sa akin ang baby boy ko. Siya ay umiiyak sa buong oras, ngunit ang kanyang tunog ay halos hindi naririnig. Napagod ako pero masaya at the same time. Maingat ko siyang inilapit sa aking dibdib at sinimulang pakainin. Siya ang replika ng daddy niya, same blue eyes and light brown hair. Ang liit mo, bulong ko at hinalikan siya sa noo. Nasaan ang baby girl ko? Tanong ko na natatakot na nangingibabaw sa aking katawan. Inilagay namin siya sa incubator, napaka-fragile niya. Masyadong maaga ang mga sanggol. Binigyan ako ng nurse ng apologetic look. Nurse, bakit hindi siya gumagalaw? Anong nangyari sa kanya? Hinaplos ko ang baby ko pero hindi siya sumasagot. Ang kanyang kulay pink ay naging asul. Isang hinga lang kumawala sa bibig ng nurse at tumakbo siya papunta sa akin at kinuha ang baby ko palayo sa akin. Bigyan mo siya ng cardiac treatment. Sigaw ng doktor, diniin ng nurse ang dibdib ng baby ko ng maraming beses pero hindi siya sumasagot. Nagbulungan sila at bumagsak ang mukha nila. Saan mo siya dadalhin? Sigaw ko na tumulo ang mga luha sa pisngi ko. Mabuti naman siya kanina. Pakibalik siya, pinagdikit ko ang magkabilang kamay ko umaasang ibabalik nila ang baby ko sa braso ko. Namatay siya, isa sa mga nurse ang binigyan ako ng isang nakakaawang tingin. Ang masayang luha ko ay naging ilog ng pula at nakalimutan kong huminga nang may kumakatok sa hangin. Isang malakas na kabog sa loob ng dibdib ko ang nagpabalik sa akin sa ayaw kong puntahan. No. Iyak ako ng iyak hanggang sa mahimatay ako. No. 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 Hindi ito maaaring maging katotohanan. Ipinilig ko ang ulo ko ng mariin. Please, Juliet, sabihin mo sa akin na kasinungalingan ito. Nagsisinungaling ka sa akin, hindi ba? Pagmamakaawa ko sa kanya pero iniwas niya ang tingin niya sa akin. Bakas sa mga mata niya ang labis na galit at puot na sapat na para sabihin ko na nagsasabi siya sa akin ng totoo. Bakit laging mapait ang katotohanan? Oh God, dumaan siya. Sobrang sakit, lahat ng ito ay dahil sa akin. Napasandal ako sa upuan. Dahil sa akin, nawala ang anak namin. Anak ko. Naaalala ko pa ang araw na sinabi niyang may magandang balita siya para sa akin. She was so happy on that day, her face shone brightly like an angel pero ako, nakipaghiwalay ako sa kanya, I broke her fragile heart. Mas nasasaktan siya. I'm sorry Rhea, I'm sorry. Hindi ako karapat-dapat sa iyong pagpapatawad. Patawarin mo ako, pakiusap. Hinawakan ko ang shirt ko at umiyak sa sakit. Hindi ko siya tinapon, tinapon ko rin ang mga baby ko. Iniwan ko ang aking mga sanggol. Ah, napasigaw ako sa kawalan. Hindi ko kaya, bago ko matapos ang sasabihin ko ay may kamay na dumampi sa pisngi ko dahilan para matumba ako sa sahig. Nahihiya ako sa iyo, ang pagiging kapatid ko ang pinakamasama kong kasalanan. Dumura si Rachel at hinawakan ang kamay ni Ken para lumabas ng ospital. Rachel, stop, please, don't leave me. I need you now. Pakiusap, hinawakan ko ang kamay niya para pigilan siya. Huwag mo akong hawakan. Binawi niya ang kamay niya nang masunog siya ng haplos ko. Saan ka nagpunta noong kailangan niya ng tulong mo? Ano ang ginagawa mo habang nagdurusa siya sa buong buhay niya? Ha, tinapunan niya ako ng nakakainis na tingin. I don't know anything. Itinaas niya ang kamay niya para pigilan ako. Now, don't beg me like a coward. You lose everything, I mean everything. First time ko siyang nakitang nagwawala. Mukhang handa na siyang patayin ako. Ang sinabi mo, iniabot niya ang kanyang kamay na handang salakayin ang kanyang kalaban. Sabi mo nakipaghiwalay ka sa kanya dahil iniwan ka niya para sa ibang lalaki. Ngayon, sinong nang iwan kanino? Bastos ka, kinuframe mo lahat ng kasinungalingan mo. Sigaw niya. Calm down, please. Don't do this, it's not good for your babies. Please. Umiling siya at lumayo ng 2 hakbang sa akin. Don't act you are caring for me and my babies. Pinatay mo ang anak mo. Kung kasama mo siya, hindi siya nawala ng baby. Ang bawat salita niya ay sinasaksak sa puso ko na nagdudugo sa loob ko. Rachel, sakto namang dumating si Mark at pinaupo siya sa upuan. Pakiuwi mo na ako, narinig kong tanong niya kay Mark. Tinanguan niya ang ulo niya at tinulungan siyang makatayo. Wala siyang kaalam-alam kung ano ang nangyari dito pero obligado siya sa sinabi ng asawa.
pagbibigay sa akin ng isang huling sulyap ay iginian niya siya sa elevator. Ang tawag ko bilang isang kapatid ay iniwan akong ayaw na sa akin. She was there for me to encourage me everything pero ngayon, nahiya na siya sa akin. Hinayaan kong tumulo ang luha ko. I deserve this. I deserve this. I deserve this. Paulit-ulit kong sinuntok ang pader. Sobrang sakit ang pinagdaanan niya, kinakain ako nito ng buhay, oh God. Bakit ako naging tanga? Bakit hindi mo sinabi sa akin, kanina, tanong ko kay Juliet na nakasubsob ang mukha sa pagitan ng mga palad niya. Hinding-hindi yun magbabago ng anuman. Matigas na sagot niya sa akin. Hindi ko gusto kapag ganito ang pakikitungo sa akin ng mga tao ngunit ngayon ay isa akong walang kwentang tao. Nabigo akong protektahan ang aking babae at ang aking sanggol. Nabigo akong maging mabuting ama. Nabigo ko sa kanya ang lahat. Ang pag-iisip ng kanyang pag-alagala sa kalye ay pinapatay ang aking bawat bahagi ng buhay. Bakit ko nagawa sa kanya ito? Bakit ako nabulag ng kalokohang paghihiganti? Bakit Panginoon? Bakit hindi mo ako pinigilan? Libu-libong senaryo ang nagsimulang maglaro sa aking isipan. Ang aking mga sanggol ay nagugutom na sana sa pagkain, sobrang sakit ang mararamdaman niya bago siya mamatay. Mawawala na sana siya ng bait nang mawala ang baby namin. Gusto ko siyang makasama. I want to take care of her. I want to be in all her difficulties pero wala akong mababago. Kung maaari, babaguhin ko ang orasan at aayusin ang aking mga pagkakamali. Ngunit ito ay tapos na. Nawalan ako ng baby. Natalo ako. Nawala ko. Ibinato ko ang tuloy-tuloy na suntok sa upuan dahilan para mapunit ang aking laman. Napakaraming dugo ang nawala sa kanya, dapat mas nasaktan siya nito, oh God. Bakit niya naranasan ang sakit na ito? Ibigay lahat ng sakit sa akin, hindi sa kanya. Bakit hindi mo ako pinarusahan samantalang ako ang may gawa ng lahat ng pagkakamali? Hindi mo ba alam na siya ay isang inosenteng babae? Kung ganoon, bakit ka naging malupit sa kanya? Anong ginawa niya sa'yo? Naninikip ang puso ko sa sakit ngunit wala ito kung ikukumpara ko sa sakit niya. Anong klaseng lalaki ako? Mayroon akong isang anak na babae ngunit siya ay nakahiga sa kama sa pagitan ng labanan ng buhay at kamatayan. May anak ako pero patay na siya. Dito, ang aking babae ay ipinasok sa ICU ward at ako ay walang iba kundi ang pagmasdan ang lahat ng naghihirap. Gusto ko siyang magduse pero hindi ganito. Hindi ko rin naisip ito sa panaginip ko. Mahal ko siya, gusto kong bumalik ang babae ko. Pinunasan ko ang luha ko at tumayo sa upuan ko. Juliet, please bantayan mo sila, babalik ako. Hindi man lang niya ako nilingon. Please, pagmamakaawa ko. Sa wakas, nagtama ang mga mata niya at tumango siya sa akin. Ipinaalam ko sa doktor na tawagan ako kapag nagkamalay na siya bago ako lumipad patungong California upang salubungin ang aking anak. Nakarating ako sa California ng 6 ng gabi at pinaandar ko ang aking sasakyan patungo sa aking destinasyon. Pabilis na tumataas ang pintig ng puso ko bawat segundo nang marating ko ang sementeryo kung saan natutulog ng payapa ang anak ko. Napaluha ako at lumuhod sa tabi ng libingan, niyakap ang aking sanggol sa aking mga bisig na halos sumikbi ako. Ito ang unang pagkakataon na nabigo ako sa lahat bilang isang mabuting ama, sana hindi na ito magpatuloy sa hinaharap. I'm sorry, baby. Dad failed you. Umiyak ako. Wala akong karapatang humingi ng tawad sa'yo pero patawarin mo ako. Ibinaon ko ang mukha ko sa puntod niya. I felt all her pain, it should have a huge time to recover. Carlos Geman Alvarez, bulong ko sa pangalan niya na nakasulat sa puntod niya sa puting letter. Inilapit ko ang aking mga labi sa pagitan ng aking mga ngipin at ipinikit ang aking mga mata para pigilan ang aking hikbi. Kasalanan ko lahat, buhay pa sana siya kung hindi ko lang kasalanan. Nanatili ako kasama ang aking anak na tila isang oras. Ang tawag sa telepono ay inagaw sa akin mula sa aking miserableng pag-iisip. Dumalo ako sa tawag at kinausap ang doktor. Isang mahabang buntong hininga ang pinakawalan ko. Mabagal na siyang nagkakamalay, magigising na siya anytime soon. Ipinaalam sa akin ng doktor. Madalas kitang bibisitahin. Hinalikan ko ang puntod niya at naglakad patungo sa kotse ko pero hindi ganoon kadali. Kahit anong mangyari, hindi ako aatras. Nabigo ko na ang aking isang anak, hindi ko nauulitin ang parehong pagkakamali. Gusto kong protektahan ang aking anak at ang aking babae. Nakarating ako sa ospital ng madaling araw at nakita ko si Juliet at Harris na nakaupo sa upuan. Ayos ka lang ba? Tanong niya nung nakita niya ako, tumango ako kahit hindi ako okay. Grabe ka naman, bakit hindi ka magpahinga at pumunta ka mamaya? Binigyan ko siya ng matilim na tingin na agad namang napatigil. Doktor, kumusta na po siya?
Tanong ko na itinatago ang pag-aalala na ayaw ipakita sa kanya kung gaano ako kahina. She is doing well pero medyo tumaas yung blood pressure niya, yun ang problema dito. It's not good for her and the baby. Baby, sabay na tanong ko ni Juliet at Harris. Natulala na naman ako ngayong araw. Walang kapangyarihan ang magkakaroon ng lakas ng loob na patayin ako sa hinaharap kong mananatiling buhay ang puso ko ngayon. Oo, 2 linggo siyang buntis. Ibinunyag niya. Ha, isang naririnig kong buntong hininga ang pinakawalan ko. Bakit biglang nangyari ang lahat? Sobra na para sa isang araw. Alam ba niya ang tungkol dito? Itinanong ko, ano kaya ang magiging reaksyon niya? Umiling siya, no, I called you when she got conscious but she fell unconscious again? I tried to reach you several times pero hindi kita maabot. Nagkibit-balikat siya. Okay, salamat, doktor. Kung mayroon man, mangyaring ipaalam sa akin. Kinuha ko ang kamay niya para makipagkamay. Oo naman, tumango siya bago naglakad palayo. Binigyan ako ni Juliet ng blankong tingin habang si Harris naman ay nagtatanong na tingin sa akin nang tumingin ako sa kanila. Ano, tinaasan ko siya ng kilay. Wala, nagkibit-balikat siya, hindi ko pinansin ang mga titig nila. Umupo sa upuan at pinunasan ang mukha ko gamit ang palad ko. I have no words to describe kung ano ang nararamdaman ko ngayon. Isang oras lang ang nakalipas nang nalaman ko ang tungkol sa aking sanggol at ang kanyang bigla ang pagkamatay. At ngayon ang isang sanggol ay nasa daan. Please God, bigyan mo ako ng lakas. Handa akong gawin ang anumang bagay kung kabayaran din ito ang buhay ko. Matagal ko nang hinihintay ang pag-iisip kung kailan lalabas ang doktor sa kwarto ni Sweetie. Isang oras na ang nakalipas mula nang pumasok siya sa kwarto niya para magsagawa ng body checkup. Oh God, bakit ang tagal niya? Hindi ako santo na lahat ng composure tumatakbo sa sistema niya. Nawawala na ako ng pasensya, nagsimula na akong itapak ang mga paa ko sa sahig ng tuloy-tuloy. Tila bawat segundo ay lumilipas na parang edad. Ang aking mga mata ay nag-aapoy sa sensasyon sa pagnanais na makatulog. Sa kabilang banda, ang aking tiyan ay lalong lumalakas na humihingi ng pagkain. Ngunit pareho silang walang ideya kung ano ang nangyayari dito maliban sa aking puso na lumilikha ng malakas na kalabog sa bawat segundo, nananabit na marinig ang mabuting balita ng kanyang anak na batang babae. Kinusot ko ang mga mata ko para mawala ang tulog ko at sumandal sa pader. Inilapat ko ang aking kamay sa aking dibdib. Nagsisimula akong maisip sina Sweetie at Rhea, ang aking munting prinsesa at reyna, na nakahiga sa kama nitong nakaraang isang araw hanggang sa proseso ng pagkain sa akin ng buhay. Natuyo lahat ng luha sa mata ko at wala na akong lakas sa katawan para gumawa ng kahit anong ingay. Ni hindi ko maramdaman ang aking lalamunan, parang nainom ko ang kabuuan ng tinunaw na ginto at dumikit ito sa lalamunan ko. Ang nakakakiliti na tunog ng higanteng wall clock ay nagbigay sa akin ng mini heart attack sa tuwing mapapasa ng karayom ang numero. Hindi lang oras ang binibilang, sa halip, binibilang din ang buhay ng baby ko. Ang timeline para kay Sweetie ay natitira na lamang ng 20 oras para bumangon o kung hindi, siya ay makoma o makakaharap sa isang nakakatakot na de. Hindi, siya ay isang fighter, siya ay babalik. Doktor, kumusta ang baby ko? May improvement na ba? Tinanong ko ang doktor nang lumabas siya sa silid ng aking baby pagkatapos matapos ang kanyang huling check-up. I'm sorry, I don't think she will make it. Umiling siya. Nahihirapan akong huminga, parang may pumutol sa buong supply ng oxygen sa katawan ko. Anong ibig mong sabihin? Bahagya kong bulong. Nakasalalay ang lahat sa sarili niya. Kung gusto niyang mabuhay, kaya niyang lampasan ang paghihirap na ito. Tinapik niya ang balikat ko, nababasa ko sa mukha niya ang pagkatalo. Maaari ko ba siyang makita? Tanong ko umaasang sasagutin niya ako ng oo. Nag-alinlangan siya nung una sa kabahagyang tumango na nagbibigay sa akin ng pag-aproba na bisitahin ang aking anak. Binigyan ako ng nurse ng green color coat at mask para mapalitan bago ako pinayagan na makapasok sa ICU ward. Hinawakan ko ang doorknob at siniguro ang sarili ko. Kaya mo yan. Huminga ako ng malalim at pinihit ang doorknob. Nakuha ko ang atensyon ko ng bipang sound ng heavy heartbeat ng baby ko nang pumasok ako sa kwarto niya. Iba't ibang uri ng makina ang nakakabit sa kanyang katawan na sinusubaybayan ang bawat galaw niya. Hindi ako pamilyar sa mga bagay na ito, hindi pa ako napunta sa ganitong sitwasyon. Nakahinga siya sa tulong ng oxygen mask na ibinigay sa kanya at isang higanteng benda ang nakapulupot sa kanyang ulo kung saan nakikita ko ang mga malabong mantsa ng dugo. Natakot ako nung una na hawakan siya, iniisip kung paano kung nadurog ko siya. Hey, baby, bulong ko na sinusuklay ang kanyang buhok na puno ng pagmamahal.
Hindi ko akalain noon na magkakaroon ako ng mga ganitong pakiramdam sa loob ko, lalo na sa little bunny na ito. Ang aking little bunny, napangiti ako nang maisip ko ang una naming pagkikita. Gaano ako kabaliw, ni hindi ko makita ang laman ko. Siya ang replica ng Rhea ko. Same brown na buhok, chubby cheeks and has her all inheritance, it made me jealous. At ang pangalawang pagkikita namin, grabe. She was demanding to ask her for a apology ng aksidente kong nadurog ang chocolate niya. Aksidente lang pero wala akong pakialam na humingi ng tawad. I'm sorry, my baby. Ang sama ng loob ni Dad sa'yo. Sinuklay ko ang buhok niya gamit ang mga daliri ko. At sa pangatlong pagkikita namin, walang pagkakataon. Tinawag niya akong monster. Halimaw ako. Hinaplos ko ang pisngi niya ng marahan. Please, bumalik ka na baby. Paprotektahan ka ni Daddy. Mahal ka ni Mommy higit kaninuman. Napakahirap lunukin ang bukol na nabuo sa aking lalamunan. You have a little sister or brother on their way. Ayaw mo bang makipaglaro sa kanila? Hinalikan ko siya sa nuo. Sir, binigyan ako ng nurse ng nakakaawang tingin. Tumango ako bilang papuri bago lumabas ng kwarto niya. Hey, niyakap ako ni Jack ng kaibigan ko nang makarating ako sa hallway kung saan ako nakaupo kanina. Ayos lang, ayos na ang lahat. Paninigurado niya sa akin. She is dying, Jack. Paano magiging okay? Tinulak ko siya palayo. Huwag mo akong bigyan ng peking tiwala, angal ko, na ibigay mo sa mga pasyente mo. Hindi mo sasabihin sa akin ang parehong bagay kung ang iyong anak na babae ay nasa kanyang sapatos. Inihagis ko ang kamay ko sa hangin. Ah, kinakain ako nito ng buhay. Kinawi ko ang buhok ko dahil sa frustration. Wala ka sa tamang pag-iisip, Khalil. Relax ka lang. Pinaupo niya ako sa upuan. Inumin mo ito. Inabutan niya ako ng isang basong tubig pero hindi ko ito tinanggap. Huwag kang ganito, be a strong man. I have gone through her file, she is alright, she will be woke up anytime soon. Umalis ka, please wag mo akong patayin. Pinunasan ko yung luha ko. Doktor, ang baby, anong nangyari sa kanya? Napatayo ako bigla ng bahagyang tumakbo papunta sa amin ang nurse na nakamonitor kay Sweetie. Siya, sumasagot siya, napabuntong hininga siya. Titingnan ko. Si Jack ay tumakbo patungo sa kanyang silid habang ako ay nagdarasal sa aking mahal na Diyos na may pusong puno ng pag-asa. Eksaktong 10 minuto ang lumipas ay lumabas siya ng kanyang silid na may dalang isang malaking ngiti sa kanyang mukha. Kising na siya, binabasa ang isip ko, sumagot siya kaagad bago ako maghagis ng anumang katanungan. Salamat sa Diyos, isang mahabang buntong hininga ang pinakawalan ko. Tila ako ay muling ipinanganak. Siya ay isang fighter, binigyan niya ako ng isang proud ng ngiti. Oo, siya nga, ibinalik ko ang ngiti. Sa wakas, nakakatulog ako ng 2 oras bago ako gisingin ng nurse. Hindi ko namamalayan kung nasaan ako. Binigyan ko siya ng nagtatanong na tingin kung saan ngumiti lang siya sa akin. Kising na siya, ipinaalam sa akin ng nurse. Tumingin ako sa kanya ng blanco. Who? Bago ang isip ko ay nagtanong sa kanya ng isang hangal na tanong ay narinig ko ang aking tibok ng puso sa aking ribcage. Oh God, si Rhea naman. Nagising agad ang buong sistema ko sa pagtulog nang pumasok sa isip ko ang pangalan niya. Salamat, pinaalis ko siya. Inipon ko lahat ng lakas ng loob ko ay pumasok ako sa kwarto niya. Nakatingin siya sa kisame pero nabaling ang tingin niya sa akin nang maramdaman niya ang presensya ko. Bakit nandito ka pa? Sabi niya at binigyan ako ng nakamamatay na tingin. Tumigil ka. Napatayo siya bigla nang humakbang ako palapit sa kanya. Please babe, sinasaktan mo ang sarili mo. Pagmamakaawa ko nang may makita akong maliit na mancha ng dugo sa braso niya kung saan nakakabit ang IV sa braso niya. Inagaw niya ang karayom sa kanyang bisig at itinapon yon. Huwag kang pumunta dito, napaungol siya. I'm sorry Rhea, patawarin mo ako. Kinuha ko ang kamay niya sa loob ko. Parang papel lang ang bigat niya. I did horrible things to you. I don't deserve you. Umikit ang boses ko. Hindi ko maisip ang future ko kung wala siya. Gusto kita. Gusto kong manatili sa buhay ni Sweetie, sa buhay ng baby natin. Nagpumiglas siya sa ilalim ng yakap ko ngunit natigilan siya sa gitna niya. Ang nakalilitong tingin na nakasulat sa buong mukha niya ay sapat na para sabihin sa akin na wala siyang ideya tungkol sa baby thing. Lumuhod ako sa harapan niya at pinulupot ko ang kamay ko sa bewang niya bago ko siniil ng munting halik sa tiyan niya. Ang baby natin, bulong ko, baby, nanlaki ang mga mata niya sa gulat at muli siyang nawala ng malay. At dito na po, nagtatapos ang part 15 ng ating kwento. Sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata.
Pakisupport rin po ng mga kwentong pag-ibig ni Deborah Stories at Lucas Kalil TV, ang aming munting channel. Maraming salamat po. God bless and stay safe.